Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming bagay sa mundo ang ginugusto natin. Pero hindi ibig sabihin ang lahat ay mapapa sa atin. May mga makukuha tayo at meron ding hindi. Depende sa kalalabasan kung paano natin pinaghirapang makuha ang mga nais natin. Ikaw, kapuso, pagdating sa pag-ibig ay naranasan mo na ba ang kasabihan kung hindi ukol, hindi bubukol? Dear Papa Dudut, hello po, unahan ko na po kayo ha, sana'y magustuhan niyo po at ng mga tagapakinig ang kwento ko. At sana po ay may makuha silang kahit konting aral. Ikakwento ko po ng very light ang nangyari sa aming magkakaibigan 3 years ago. Ako po si Jervy, 25 years old. 22 years old po ako noong mangyari ang kwento ko at graduating na noon sa college sa kursong engineering. Bunso po ako sa 4 na magkakapatid. Hindi naman po kami mayaman pero maayos naman ang buhay namin. Engineer po ang tatay ko at yun po ang ipinambuhay at ipinangpaaral niya sa amin. Hindi naman po dahil sa tatay ko kaya ako kumuha ng engineering. Wala pong pumilit sa akin na kunin ang kursong ito at kagustuhan ko po kasi dahil idol ko si tatay kaya gusto ko pong maging katulad niya. Well, sa pagiging engineer lang po, hindi po kasi ako kagaya ni tatay na brusko. Kung ano man po ang iniisip ninyo ay tama po kayo. Yes po, bading po ako. Pero discreet po ako. Lalaki pa din kumilos at magsalita. Maliban na lamang paminsan-minsan, nakakagamit ako ng mga gay lingo. Sa panahon ngayon, sino naman po ba ang hindi gumagamit ng gay lingo? Halos lahat naman po ata. Anyway po, balik na po ako sa ikukwento ko pero bago po yon, ay may mga ipapakilala po muna ako sa inyo. Kami pong lahat ay nasa edad 22 noon. Ang una po na ipapakilala ko ay si Jason, ang kaklase namin na crush ng bayan at ng kabilang bayan. Malakas po ang appeal niya pero mind you Papa Dudut, hindi ko po siya crush kasi para ko lang siyang brother. Ewan kong brother din ang tingin niya sa akin o sister, Diyos lang po. Si Jason po ang best friend ko. Elementary pa lamang ay magkaibigan na kami at dahil doon ay umangat na siya sa level ng pagiging brother. Ang susunod po ay ang trusted friend kong si Laida. Mapagkakatiwalaan po siya kaya ko nga siya naging trusted friend. Hindi ko po kasi masabing best friend kasi college pa lamang naman po kami naging close. Pero konti na lang po ang iaangat ko na siya sa pedestal ng pagiging best friend. Anyway, maganda po siya in fairness sa kanya kaso'y mahina ang loob. Mamaya ko na po ikukwento kung saan mahina ang loob niya. Ang pangatlong ipapakilala ko sa inyo ay si Marie, ang bruha. Isa po siyang buhay na patotoo ng mga kontrabida sa totoong buhay. Transferi po siya mula sa ibang school. Marahil ay matatanong ninyo kung bakit ko sila ipinakikilala. Kasi po ay sila po ang mga bubuo ng casting sa masalimuot na pag-iibigan. Si Laida po ay may gusto kay Jason. Kaso pag lumalapit si Jason ay tumutupi siya na parang napupunta sa ibang dimensyon. At ayaw ipahalatang gusto niya si Jason. Dahil sa hiya at takot daw. May amats din yung kaibigan kong yun eh. Anyway, syempre dahil kaibigan ko siya at kaibigan ko si Jason, ay ako na ang gumagawa ng paraan para magkalapit silang dalawa. Kaso nga po ay may kontrabida na itinago natin sa pangalang Marie. Pero yun po talaga ang name niya. Patay na patay po siya kay Jason. So I guess, nahulaan nyo na ang magiging takbo ng storya. Ganon pa man Papa Dudut kahit parang mapanood nyo na sa teleserye, ang ganitong kwento ay may twist naman po ito.
Malalaman po ninyo yan sa paglaon ng kwento ko kaya simulan po muna natin sa simulang simula. Laida, Oh, Jervy, wala ka bang klase? ikaw wala ka bang klase? Wala, mamaya pa. Pwes, edi wala pa din akong klase. Mamaya pa din. Magkaklase tayo, remember? Ay, oo nga pala. Ano ba namang tanong yan? Bakit parang walay ka na naman sa sarili mo? Alam mo minsan, masasalubong mo na lang ang sarili mo kasi hinahanap ka. Kaya nga gusto kitang kausap eh. Sumasaya ang umaga ko. May assignment ka na ba? Meron na. Bakit? Mangongopya ka? Excuse me, no? Wala sa bokabularyo ko ang mangopya ng assignment. Mangopya sa exams, oo pa. Ay nako, nakakatawa ka talaga. Natatawa ka? Eh seryoso ako. Mamaya pa-copy sa exams natin ha. Seryoso ka? Char lang. Ito naman, paano ako mangungopya sa'yo alphabetical ang seating arrangement? Ang apelyido ko nagsisimula sa A. Ang apelyido mo naman nagsisimula sa S. Una, magkalayo tayo. Pangalawa, nasa harap ako. Napaka-obvious naman kung sisipatin kita sa likod ko. Haba ng sinabi mo. Mamaya yan ang isulat mo sa essay. Che, Pikon? of course not. Defensive lang. Salamat ha. Oh, saan naman? Sa friendship. Naku, ano ka ba? Ako ang dapat magpasalamat sa'yo kasi ang deepest at darkest secret ko, inililihim mo. At walang makakaalam kahit kailan. Salamat. Walang anuman. Oh, isplok mo na ang kinikimkim mo. Dali, ichika mo na. Ano bang kinikimkim? Wala. Wala? Wala talaga. Talagang talaga? Wala nga ang kulit. Oh, sabi mo yan ha? Oo nga. Talagang talaga? Para kang bata. Aba dapat lang. Mahal ang moisturizer at sunblock, kaya dapat talagang mukha pa din akong bata. Hindi yung itsura, yung ugali mo. Pero mukha nga akong bata. Kakantanga. Aray naman. Kulit mo kasi. Oh, sino ngayon ang pikon sa atin? Tche! Ayan, tapos na maglaro si Jason. Pupunta na yun dito. Aha! Bakit? Bakit ka namumula? Huwag mo sabihin nag-blush on ka. Hindi ka naman dumukot sa bag mo. Ano bang namumula? Baka sa init lang kasi hindi ako nakapag-sunblock. Kanina okay ang kulay mo, ngayon namumula ka. Aha! Alam ko na ang dahilan ng pagkatuliro mo. Ano bang sinasabi mo? Crush mo si Jason, no? Hoy, tumigil ka nga. Baka may makadinig sa'yo. So crush mo nga si Jason. Wala akong sinasabing ganyan. Mamatay? Ano ba yan? Ayoko pang mamatay, no? So totoo nga. Hindi, no? Wag ako, Laida. Wag ako. May third eye ako. Kaya ngayon nakikita ng third eye mo ay multo. Sige nga, kung hindi mo crush si Jason, mamaya sabihin mo sa kanya, "Hi, crush!" Para kang timang. Seryoso ako. Kasi kung walang mali siya yun, masasabi mo sa kanya. Since naiiya ka, meaning, totoo. Hindi nga. Ah, sige, ganyanan ha. Mula ngayon, maglilihim na din ako sa'yo. Ito naman, pati friendship ginagamit. Oo na nga. Anong oo na? Alam mo na yun. Ang alin? Kakainis ka naman eh. Sabihin mo kasi para hindi ako naguguluhan. Wag na. Sige, lihiman na. Oo na nga kasi. Crush ko si Jason. Ano yon? Ay, Ay, kabayo. Ano ba nangyari sa inyo? Ha? Wala. Pinag-uusapan namin kung kabayo ba o kalabaw ang crush ni Laida. Ano? Crush? Ibig kong sabihin kung ano ang gusto niyang pet. Pet? Kabayo at kalabaw? Ha? Oo, pwede naman, di ba? Pwede naman. Depende naman sa tao yun eh. Bakit yun ang naisipan mong gawing pet? Huy, tinatanong ka. Ha?
Para sa'yo. Ano? Ibig ko sabihin, para sa'yo, okay lang ba na kabayo o kalabaw? Okay lang naman. Uy, sandali. Malapit na magsimula ang klase. Maghihilamos lang ako at magpapalit ng damit. Sige, sa klase na lang tayo magkita-kita. Sige. Ito naman halatang-halata ka kanina. Natulala pa at titig na titig kay Jason. Paano? Nabigla ako. Hindi mo man lang sinabi na nasa likod ko na pala. Malay ko ba? Ako din nagulat, no? Pero at least, secret lang natin. Kahit best friend ko si Jason, hindi ko sinabi. Salamat ha. Ano ba? Okay lang yun. A secret is a secret. Sure ka ba na hindi mo sasabihin sa kanya? Duda? Siyempre hindi. Trusted friend mo ko kaya ganun din ako sa'yo. Halika na. Basta, para hindi ko sabihin, pakopya mamaya ha. Ano? Diyos lang. Ganyan kami ka-close ni Laida kasi siya ang kauna-unahang babae na naging kaibigan ko talaga mula noon. Yung iba kasi sa mga kamarites ko lamang, chika friends lamang at hindi malalim ang samahan. Yung iba naman kasing girls sa school ay parang kasapi sa samahan ng pinamumunuan ata ni Marie, the Kontrabida Girls. Pero ang catch, yung mga Kontrabida Girls ay galit din sa kontrabidang si Marie. Ewan sa kanila. Hindi naman ako nag-aayos ng pambabae pero super insecure nila sa ganda ko. Charing lang po, Papa Dudut. Anyway, moving on, ayun nga po, si Laida ang unang naging kaibigan ko na nasasabi ko ang lahat. Wala akong sinekreto sa kanya, Papa Dudut. Pero siya, may matagal na palang sekreto na inililihim sa akin. Ang trusted friend ko, sa sobrang inis ko sa paglilihim niya, ay muntik ko siyang hindi kausapin ng mga 30 seconds. Matagal na po yun kung pag-uusapan ng closeness namin. Pero after 30 seconds nga po, ayon, kinumpronta ko siya at napaamin tungkol sa nararamdaman niya kay Jason. Sabi pa niya ay puppy love lang daw, Papa Dudut. Papa Dudut naman sa edad namin, may puppy love pa siya. High school pa lang dapat, lampas na ng puppy love, dapat dog love na. Nakakaloka din si Laida. Gusto ko siyang sabunutan kaso ako din ang nag-aayos ng buhok niya kaya hindi ko na lamang po ginawa yon. Pero at least naikwento ko kung gaano kami ka-close ni Laida. Kaya sabi ko sa sarili ko ay gagawa ako ng paraan para magkalapit ang trusted friend ko at ang brother ko. Pero gaano naman ba kalalim ang friendship namin ni Jason? Yan po ang ikukwento ko. Yes! Ang galing talaga ng kapatid ko! Asus, nang uto ka pa. Ang dami ko ngang sablay eh. Kahit naman marami kang sablay, ikaw lang naman ang nakapoint sa team mo. Sira ka talaga. Score ng buong team yun. Di may contribution sila na tig 1 point. Ang lakas mo mang uto. Halika na nga, libre mo ako ng tubig. Huy, ano ka ba? Bakit? Huwag mo nga akong akbayan. Uy naman. Nahihiya ka ng akbayan kita? Hindi ako nahihiya. Bakit ayaw mo magpaakbay? Yang kilikili mo, basa. Wala namang amoy ah. Hindi naman yung amoy, yung wetness. Mamaya sabihin ng mga tao pasmado ang balikat at batok ko. Wapa Kels. Kainis ka. Sa inyo uli ako matutulog mamaya ah. Bakit na naman? Mahirap yung assignment natin sa math. Kaya kailangan ko ang tulong ng kaibigan kong math wizard. Ako pa talaga ang inutumo, no? Ito naman. Basta, doon ako sa inyo ah. Sabado bukas, pwede naman natin gawin bukas ng umaga. Mabuti na yung tapos na agad ngayon para ma-enjoy naman natin ng weekend. Bahala ka nga. Si Daddy Bart nga pala. Nasa Pampanga pa? Wala na, nakauwi na siya kahapon. Tapos na ang trabaho niya doon. Ayos. Mamaya shot kami. Loko-loko ka talaga. Magpapatulong ka sa assignment tapos tutungga ka. Nakakamiss si Daddy Bart eh. Nako, pag uwi nga ikaw agad ang hinanap sa akin. Paano ba naman nung tinanggap nila na daughter pala ako,
Ikaw na ang tinuring nilang son. Swerte ko nga, ang dami kong magulang. Ganon din naman si mama sa'yo ah. Madalas kang ang bigyan ng regalo nun eh. Oo, pero hindi ko naman nagagamit. Oo nga. Parang hindi ko nakikitang may suot ka na bigay ni mama. Ano ba mga nireregalo niya sa'yo? Headband, hair clip, blouse at iba pa. Bakit kasi hindi mo sabihin na ayaw mo nung binibigay niya? Maiintindihan naman nun. Hindi naman sa ayaw. Sinabi ko na din naman sa kanya, sabi ko, Tita, Becky po ako, pero hindi po ako nagsusuot ng ganyan. Sabi niya, okay lang, at least nandyan lang pag napagdesisyonan ko ng magsuot ng ganun. Si mama talaga? Mana sa'yo? Halika na, bili tayo ng tubig. Eto, may dala na akong tubig. Hindi na malamig. Ang arte mo ha, tama lang yan. Masama ang malamig pagkakalaro lang. Nag-volleyball ako, hindi ko manta. Ayaw mo ba? Ako iinom nito. Akin na nga, pwede na yan. Nanunuyo ng lalamunan ko. Kaya nanunuyo ang lalamunan mo kasi tumatagas ang tubig sa kilikili mo. Tanggalin mo na nga yung pagkakaakbay mo. Suplado match? Che? Teka, may iba ako. Tutal, maaga pa naman. Kwentuhan muna tayo habang nagpapahinga ka. Mamaya na. Pag sumasyat na tayo kasama si Daddy Bart. Kung iinom ka lang, wag ka nang matulog sa bahay. Ito naman? Saka yung pag-uusapan natin, ayokong madinig ni Daddy. Bakit? Tungkol ba sa kanya? Nambababae ba siya? Yang imagination mo talaga? Hindi no, hindi gagawin ni Daddy kay Mami yun. So ano nga yung pag-uusapan natin na hindi pwedeng madinig ni Daddy Bart? Teka sandali, wag mong sabihin ampun ka. Hindi ako ampon. Ano ba yung utak mo? Tungkol sa'yo ang pag-uusapan natin. Ang dami mo kasing pasakalye, ano ba yun? Sa klase ba natin wala kang crush? Meron naman. Sino? Saka na, hindi pa ako handa. Pag sure na ako. O sige, nirerespeto ko yan. Pero halimbawa lang ha. Halimbawa, merong may crush sa'yo. Anong mapifeel mo? Siyempre flattered na may nagkaka-crush sa akin. Pahambol ka pa. Alam mo namang halos lahat ng babae sa campus crush ka. Sobra ka naman sa lahat ng babae. Ilan lang siguro. Teka nga, alam mo naman pala na may mga may crush sa akin. Bakit tinatanong mo pa no kung sakaling may magkaka-crush sa akin? Oo nga no, wrong choice of words. Yung unang tanong ko, erase. Ito ang totoong tanong. Halimbawa, may isang tao sa klase ang may gusto sa'yo. As in, seryoso siya at talagang mahal ka niya, hindi lang dahil gwapo ka. Anong mararamdaman mo? Flattered syempre. Wala ka bang ibang alam na sagot bukod sa flattered? Ang convenient ng word sa'yo? Sumagot ka naman ng hindi showbiz. Okay, hindi showbiz? Sige, eto ang sagot ko. Kung ganun ang nararamdaman niya sa akin, dapat pag nakilala ko siya, ganun din ang maramdaman ko sa kanya. Kasi dapat mutual, hindi pwedeng one way lang. At pag nagkaswak kami ng feelings, syempre pwedeng maging kami na. Okay, plus 10 points ka sa Q&A. Puro ka talaga kalokohan. Seryoso yung tanong ko. Bakit? Sino ba yung nagkakagusto sa akin? Saka na, hindi pa ako handa. Pag sure na ako. Ay, minus point yan sa Q&A. Ninakaw mo yung sagot ko kanina. Okay lang, wala naman akong balak sumali sa Bucon. Pero gusto ko ako ang mag-style sa magiging kandidata ko. Oo, ganun din yun. Pag yung kandidata mong nanggaya ng sagot, matatalo siya. Kasama ka sa talo. Oo nga no, in that case, binabago ko ang statement ko, Your Honor. Anong Your Honor? I mean, judges. Ang sagot ko na from the bottom of my heart ay, sasabihin ko sa'yo kung sino ang may gusto sa'yo pag confident na siya. Bahala ka nga. Secret pa. O sige, bibigyan kita ng clue. Ayan, gusto ko yan. Ang may gusto sa'yo ay nasa paligid mo lang. Hi, Jason! Si Marie? No! Of course not! Eh sino? Saka na, pero definitely hindi si Marie. Pinag-uusapan niyo ba ako? Ay, ilusyonada. Huy, pasensya ka na sa kaibigan ko ah. Pagod kasi. Pagod? Hindi naman siya naglaro ah. Nakakapagod ba umupo? Excuse me, nag-cheer kaya ako kanina. At yung pag-cheer ko pang buong cheering squad. Nakakapagod yun. Mukhang pagod ka nga. Pawis na pawis yung balikat mo eh. Sabi ko sa'yo eh. Hindi, pawis ko yan. Inakbayan ko kasi siya kanina. Ay, pakibasa din tong balikat ko. Ilusyonada ka talaga.
Andun ang gripo, may hose. Halika, didiligan kita na parang halamang tuyot. Grabe naman yung alalay mo, Jason. Impacta ka? Hindi ako alalay. Cheering squad ako. Huwag kayong mag-away please. Halika na nga, umuwi na tayo. Hinihintay na tayo ni Daddy Bart at ng masarap na alak. Akala ko. Akala mo lang yun, tara na. Sandali, huwag mo kong hilahin. Bye Marie. Bye! Ganyan kami mag-asaran, Papa Dudut. Minsan napipikon ako pero syempre malambing si Jason kaya nawawala na kagad ang galit ko sa kanya. Sa dinami-dami ng nagkakagusto at mamatay-matay kay Jason ay ewan kung bakit kahit katiting, kahit kaperanggot ay hindi ako nagkagusto sa kanya. Kahit nung bata kami na naliligo kami, siya ay nakahubad, ako naman ay nakasando at brief ay hindi po ako nagkamali siya sa kanya. Ang hiling maghubad ng shirt noon ni Jason, Papa Dudut, kaya nakita ko ang transformation sa katawan ni Jason. Yung dibdib niya ngayon ay malaki na. Inggit nga ako eh. Chos lang po, Papa Dudut. Pero seriously po ay siguro may ganon talaga no? Yung para kang sinaksaka ng pampamanhid kaya kahit na anong mangyari wala kang atraksyon sa isang tao. Dalawa lang naman ang ikakawala mo ng atraksyon sa isang tao. Una ay ang pangit na ugali niya at hate mo siya. O pangalawa dahil magaan ang loob mo sa kanya at mahal mo siya hindi bilang karelasyon. Yes po, Papa Dudut. Hindi ko i-deny, mahal na mahal ko siya. Yes. Pero bilang isang big brother lamang at kahit big brother ko siya ay ako din naman ang tagapagtanggol niya. Mahinahon kasi si Jason. Ayaw noon ng away pero pag sobra naman Papa Dudut ay hindi mo naman ako masisisi na makipag-away in his behalf. Kahit ganon kami mag-asara ni Jason ay mas nakakaasar pa din talaga ang pagmumukha ni Marie. Para siyang amag. Biglang lumalabas dahil doon pati ako ay napadamay sa inuman nila, Daddy at ni Jason. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, masaya kami ni Jason at masaya din kami ni Lyda sa dalawang magkaibang mundo ng Encantadia. Pero soon ako ang gagawa ng bridge para ang dalawang mundo ay maging isa. In other words, ay gagawa ako ng paraan para magkalapit sina Jason at Lyda. Mag-aala fairy godmother ako sa kanila. Sa totoo lang, Papa Dudut, parang hindi naman ako mahihirapan. Kasi pagkausap ni Lyda si Jason ay parang nag-glow siya. Alam mo yung parang may kilig na pigil. Mahirap i-explain pero basta parang ganun po, Papa Dudut. Si Jason naman ay parang pag masisinagan ng glow ni Lyda ay para naman lalong umaangat sa pedestal ang pagiging gwapo niya. Ang ibig ko pong sabihin ay bagay sila kaya hindi po mahirap na i-set up silang dalawa. Pero sabi ko nga po sa likod ng buhay ng bida ay laging may kontrabida sa harap niya. At yun nga po ay si Marie. Sino nga ba si Marie? At paano siya napasok sa kwento? Yun naman ang ikukwento ko. Hello, ano na? Papunta na ako dun sa tambayan natin. Sandali naman. Bakit ka pa kasi umuwi? Mag-isa tuloy akong naglalakad. Mamaya, mapano ako dito? Orte naman, tanghaling tapat eh. Tsaka dati ka na namang dumadaan dyan. Basag trip ka naman eh. Sana man lang sinakyan mo ako sa pag-arte ko. Ewan sa'yo. Teka, nasan ba si Jason? Bakit hindi kayo magkasabay? May lakad sila ng mama niya. Malamang bibilhan na naman ako ng kung ano-ano nun. Swerte mo naman. Nako, hindi ko naman nasusuot ang mga binibigay niya at alam niya yun. Hindi yun. Ang sinasabi ko tungkol kay Jason. Sabi ko ang swerte mo at ang close nyo. Nako, ano ba?
Hindi naman espesyal si Jason. Pareho lang din natin yun. Basta, swerte ka pa rin. Ano ba? Magkakwentuhan ba tayo dito sa phone o magkikita tayo? Ay, bumalik kang sumpong. Eto na po, nakabihis na at aalis na. Bilisan mo ha, malapit na ako doon. Ayoko maghintay na mag-isa. Ang lakas maka-loner. Paalis na nga, diba? Ay, sandali. Parang nakikita ko na. May masasalubong akong Bozanian. Buzanian? Anong Buzanian? Sa Voltes 5? Exactly! Ano bang sinasabi mo? Eto, makakasalubong ko siya. Malayo pa lang, kita ko na yung sungay eh. Sino ba yan? Ang dami namang makakasalubong, bakit ikaw pa? Kilala ko yung boses na yan ah. Si Marie? Mismo. Sige, mamaya na tayo mag-usap. O sige, papunta na ako dyan. Bye. Anong sabi mo? Sabi ko, ang daming pwedeng makasalubong, bakit ikaw pa? Alam mo, mas nakakatakot yung naglalakad ka mag-isa tapos bigla kang sinalubong ng palakpakan. Patawa ka din, no? Pero at least, palakpakan ang sumasalubong sa akin. Pero ang mga nagpapalakpakan, mga laman lupa. Mas okay na ang lamang lupa kesa naman sa'yo. Aba natural, dahil hindi kita papalakpakan kahit kailan. Eh di wag, care ko. Matanong ko lang, bakit ka nag-transfer dito sa school namin? Nakikout ka sa dati mong school? School nyo? Sa inyo yung eskwelahan? Figure of speech yun, syunga. Figure mo mukha mo. Ikaw, mukhang figurine. Pareho lang tayo. Pero ako, figure na buo pa. Ikaw, basag na. Che, Check ka din. mas che ka. Double che. Double che? Che? Ang babaw ah. Pakay mo. Bakit ba ayaw mong sagutin kung nakikout ka ba sa dati mong school? Dahil walang kwenta yung tanong at paratang mo. Excuse me, no? Parents ko lang ang makulit. Porke lumipat kami ng bahay, dapat daw lumipat din ako ng eskwelahan. Yun daw ang sabi ng feng shui para swerte. Swerte nyo, malas namin. May mas mamalas pa ba sa taong kaharap ka? Meron, yung taong kaharap mo. Alam mo, inggit ka lang sa akin eh. Kasi alam mong sooner or later magiging kami ni Jason. Ilong mo ba tong nakakapako? Ang kapal na kasi ng mukha mo, umaabot na dito oh. Kahit anong sabihin mo, inggit ka pa din. Bago ka gumawa ng pang-asar, sana nag-research ka muna. Unang-una, hindi ako inggit kasi may taste si Jason. Pangalawa, bata pa kami, magkaibigan na kami ni Jason. Kaya wag mo kaming ginagawa ng chismis. Yun naman pala eh. Kung wala kang gusto kay Jason, bakit ka nagagalit sa closeness namin? Closeness? Eh ikaw lang naman ang feeling close sa kanya. Yun ang akala mo. Tingnan lang natin. Nakakatawa ka. Ako pa talaga ang dinedare mo ha. Kung wala kang gusto sa kanya, bakit ka nakikialam sa relasyon namin? Wow! Naging relasyon? Ano to? Kabit? Kirida? Number 2? Ganon? Eh, pal ka din eh, no? Kabit agad ang naisip mo? Natural! Kasi may jowa na si Jason. Sino? Ikaw? Siya nga, nakikinig ka ba? Mag-best friend kami ni Jason. More on para na kaming magkapatid. O yun naman pala eh. Bakit hindi ka nalang manahimik at maging masaya para sa amin? Masaya ako para kay Jason. Ikaw ang nakakalungkot. Alam mo, namumuro ka na sa akin eh. Ano bang gusto mong sabihin? May girlfriend na nga si Jason. Isa kang malaking sinungaling. Kausap ko lang siya, sabi niya wala. Pwes niloko ka niya. Mas naniniwala ako sa kanya kaysa sa'yo. Tingnan mo nga yung sarili mo. For sure, maski ikaw nagdududa sa sarili mo eh. Excuse me, hindi ako nagdududa. Tanggap ko na ang sarili ko. Eh, sinong sinasabi mong girlfriend ni Jason? Jervy! Ha? Ay sakto, ayan siya. The one and only girlfriend of Jason. Si Laida? In the flesh. Sino ngayon ang sinungaling sa atin? At bakit? Eh, kausap ko lang yung si Laida kahapon. Tinanong ko siya kung may boyfriend na siya. Ang sabi niya, wala. Ha? Totoo ba yun? Oo. Bruwa ka, bakit mo sinabi? Malay ko bang sasabihin mong kami na ni Jason? Kahapon pa kayo nag-usap, kanina lang naging sila ni Jason. We, sinungaling ka talaga. Hindi naman pumasok si Jason ngayon kasi kasama niya mama niya. Ha?
Pwes, nag-deny siya. Nagkita sila kanina ni Laida bago sila umalis ng mama niya. Sige pa. Etsyusin mo pang sarili mo. Ikaw lang naman ang naniniwala sa sinasabi mo eh. Makaalis na nga. Che, Check ka din. mas check ka. Dob, Ano sinasabi mo? Double che. single che. Lika na Laida, takbo! Hoy! Bumalik ka dito! Hoy! Isa kang malaking che! At kahit na po may balakid sa mga plano ko ay hindi naman ako magpapatinag. Ngayon lang papasok sa casting si Marie tapos una yung pangalan niya sa billing sa poster, hindi naman pwede yon, Papa Dudut. Kaya kahit may umiepal sa plano ko ay hindi ako nagpapatinag. Si Marie lang siya, si Jervy kaya ito. So nagplano ako ng mga pagkikita nina Jason at Laida. Kumbaga gagawin ko siyang parang blind date pero hindi nila alam. Magde-date sila ng totoo, hindi yung parang date-datean lang nila sa kantin. Eto, date talaga. Yung romantic. Nahirapan ako pero hindi dahil kay Marie kundi sa schedule mismo ni Laida at Jason. Mas busy pa sila kesa kina David at Barbie Fortesa. Nakakaloka. Ang hirap hanapan ng magkakatugmang araw na po pwede silang pareho. Pero syempre hindi pa din ako sumuko. Gusto kong makabuo ng magandang love story. Hanggang sa isang araw ay nagkita din ang schedule nila at magkikita sila ng silang dalawa lang sa wakas. Pero papadudod setup ang ginawa ko. Kunwari imimit ko si Jason tapos sasabihin ko din kay Laida na mag-meet kami sa parehong lugar. Tapos hindi ako darating, edi bongga po, hindi ba? Makakapag-usap na silang dalawa pero syempre gusto kong ma-witness kaya nandun lamang ako sa malapit at nagmamasid ng masaya. Kaso maiiba pala ang eksenang binuo ko sa isipan ko ng araw na yon. Ay kabayo, kaloka. Hello? Hello, nasan ka na? Excited ka ba? Sabi mo kasi 7 p.m. Kuya, 6:45 pa lang. Ay, oo nga pala. Advance pala tong relo ko. Parang nadinig ko kasi ang boses mo dito sa resto. Akala ko andito ka na. Wala pa. Wala pa ako dyan. Basta hintayin mo ko. Ano ba kasi yung pag-uusapan natin? Kung sasabihin ko sa'yo ngayon, edi sana hindi na kita niyaya dyan sa resto. Oo nga. O sige, bilisan mo ha. Kulit naman, oo nga. Basta wait lang. Bye na. Okay, sige. Kaloka, bakit ba nakalimutan kong isilent tong cellphone ko? Buti hindi niya nadinig. Kinabahan ako. Akala ko mahuhuli na ako. Tawagan ko nga si Laida. Hello. Excited? Alam ko wala pang 7 p.m. pero baka malate ka ha. Kailangan ba sakto sa oras? Job interview ba to? Mas maganda yung maaga ka para makauwi agad. Ito na, malapit ang matapos magbihis. Kanina nakausap kita, nagbibihis ka na. Tapos hanggang ngayon nagbibihis ka pa din? Ball gown ba ang suot mo? Ito naman? Di ba gano'n naman talaga ang mga babae? Malay ko, bading ako at hindi babae. Bakit? Gaano ka ba katagal mag-ayos? Magkukumparahan ba tayo ngayon? Naitanong ko lang naman, bakit ba parang ang excited mo? Ano bang meron? Ha? Wala naman. Gusto ko lang makapagkwentuhan na tayo agad. Eto na, paalis na. Magta-tricycle na ako para mabilis. Good. See you. Hello? Nasaan ka na? Papunta na. Magta-tricycle na ako para mabilis. Ang tagal mo. Nababato na ako dito. Sus, sanay ka naman na walang kasama. Sa kwarto, oo. Pero dito sa resto, ibang bagay yun. Isipin mo na lang nasa kwarto mo ikaw. So maghuhubad ako dito. Sabi ko isipin mo lang, wag mong gawin. O sige na, pababa na ako ng tricycle. Pasakay pala ako ng tricycle.
Bilisan! Bastos! Hindi pa ako tapos magsalita eh. Salamat, dumating din. Laida? Jason? Bakit ka nandito? Ikaw, bakit ka nandito? May usapan kami ni Jervy eh. Ha? Kami din eh. So, tatlo pala tayo magkikita? Malamang nga siguro. Pero hindi naman niya sinabi. Sa akin din. Ngayon ko lang din nalaman. Pero parating na daw siya. Anong parating? Nung sabi niya nandito na siya. Ha? Wala pa siya. Kanina pa ako nandito eh. Luka-luka talaga yun. Pinagmadali pa ako magbihis. Pero kahit nagmamadali ka, ang ganda mo pa din ha? Parehong-pareho kayong magkaibigan. Pinubola niyo ako. Baka si Jervy mambobola. Ako, honest ako. Sige na nga. Baka pwede na makaupo. Ay, oo sorry. Nawala sa isip ko. Nabigla kasi ako na nandito ka pala. Jason! Marie? Ikaw din pinapunta ni Jervy? Hindi! No! Not! Never! Bakit ko papapuntahin yan? Ayoko nga siyang makita. Saan ka galing? Ako? Diyan sa likod niyang haligi na yan. Kanina pa ako nagtatago dyan. Nung kausap kita sa cellphone, nandyan ka lang? Oo. Ang labo mo naman. Alam mo namang hindi ako nakapromo, mauubos ang load ko. Tumigil ka nga. Ako ang tumawag. Paano mauubos ang load mo? Ah, ikaw ba? Akala ko ako ang tumawag. Nalito na tuloy ako. Ano ba kasing ibig sabihin nito? Magtatayo ba tayo ng union at kailangan magkita-kita dito? Hindi ko nga pinapunta yan. Bakit ka ba nandito? Mangkukulam ka ba talaga at nalalaman mo lahat ng galaw namin? Napadaan lang ako. Malay ko bang nandito kayo? Wow! Palagi na lang coincidence pag bigla kang sumusulpot. Para kang singaw. Hindi ako singaw. Kung hindi ka singaw, malamang utot ka. Huy, ano ka ba? Pumapatol ka sa babae. Okay lang, bakla naman ako eh. Ano bang pinagpuputok ng butsi mo? Sa iyo ba tong restaurant? Tama na yan, Jervy. Maupo na tayo. Hoy Marie, saan ka pupunta? Uupo. Gawa ba sa adobe ang mukha mo? Bakit ka dito uupo? Reservation ko to. Ayan ang daming table oh. Kung gusto mo mahiga ka pa. Jervy, ano ka ba? Sige na, Marie. Maupo ka. Salamat, Jace. Wow, Jace. May pa-nickname na ang bruha. May sasabihin sana ako sa iyo, Jervy. Ano yon? Pwede ko bang ibulong? Ang dami mong pauso. Ano yon? Che, Maupo na tayo. San ka na naman pupunta? ang kulit mo. Uupo nga. Pinaupo na ako ni Jason. Hindi ka dyan. Laida, Bakit? anong bakit? Ang tahimik mo dyan. Dito ka maupo sa tabi ni Jason. Ikaw, Jean Garcia, dito ka sa tabi ko. Sinong Jean Garcia? Eh di ikaw. Ay, salamat. May maganda ding lumabas sa bibig mo. Salamat at Jean Garcia ako. Bakit masaya ka? Jean Garcia ka, hindi dahil maganda ka, kundi isa kang impaktita. Mamaya magkapikunan na kayo niyan ha. Upo na kasi, nakatingin ang mga tao dito. Laida, upo ka na. Salamat, Jason. Anong tinatayo mo dyan? Babantayan mo akong kumain? Umusog ka kaya? Gusto ko dito, doon ka sa kabilang side. Paano ako pupunta dun? Tumayo ka muna, bruha ka. Pati pag upo ba pag-aawayan nyo pa? Ito eh. Papadudot natapos ang gabing yon nang nagbabarahan kami ni Marie. Pero yung pagtatapos ng gabing yon ay ang simula ng mas bonggang warlan namin ni Marie. Kundi ba naman mahadera papadudot ang tagal kong plinano tapos ay sisirain niya lamang. Ewan nga kung kanino niya nabalitaan na may magaganap na pagkikita. May sa mangkukulam yata ang bruha. Ang kapal papadudot. Ako pa ang pinagbayad ng kinain niya. Eto kasing si Jason pinagsabihan na naman ako na wag daw akong madamot. Akala mo siya ang magbabayad. Wala naman akong magawa papadudot kasi sabi ko sagot ko ang pagkain ng gabing yon. Totoo naman. Pero hindi kasama si Marisa bilang. Inis na inis ako papadudot at ayoko mawala ng gana kasi nga ako nga po ang magbabayad. Kaya kung gera ang gusto niya ay gera ang ibibigay ko sa kanya. Nagsimula ang mga away namin sa irapan tapos taasan ng kilay tapos asaran tapos parinigan tapos palala ng palala.
Ganon, Papa Dudut. Nag-elevate na ang aming pag-aaway. Ayoko din po kasi ng ganon sa totoo lang. Mahal po ang lotion para masira lahat ng gastos ko sa balat ko dahil sa kalmot ni Marie. Mahaba-haba pa kasi ang kuko niya. Pero kitang-kita ko ang tagumpay ko, Papa Dudut. Lost in emotion na si Marie ng panahong yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ramdam ko na nagkakalapit na sina Jason at Lyda. Gusto ko na ngang magsuot ng diaper at magpadala ng pana kasi feeling ko po ay ako si Cupido. Pero may special palaso ako para kay Marie. Yon ay pag pinana ko siya ay maglalaho siya sa balat ng earth, wind and fire. Pero ang hindi ko kinaya ay nang away na niya si Lyda. Akala ko ay parehas si Marie, Papa Dudut. At yung away namin ay sa amin lang, kaso'y dinamay niya si Lyda. Siyempre hindi ako papayag. Mas lalo akong naging masipag sa paggawa ng paraan para magkalapit sina Lyda at si Jason. Sa wakas ay nagkita din sila at madalas silang magkita. Kahit nawawala na ako sa eksena dahil nga sila na ang madalas na magkasama ay okay lang sa akin. At least masaya ang dalawang malapit sa puso ko. Lagi ako nagtatanong sa dalawa kung sila na nga ba. Palaging sinasabi na wala pa sila sa ganong estado, Papa Dudut. Okay lang, at least wala pa daw sila. Ibig sabihin, malapit na. Kinikilig ako sa tuwing kakausapin ko ang dalawa pero hindi ko sila sabay tinatanong. Nagkakausap lamang kami pag yung kami lang ni Lyda o kung kami lang ni Jason. Dahil nga sa gumagandang relasyon ng dalawa ay lalo namang nag-upgrade ang pagkakontrabida nitong si Marie. The study of the fundamental... Ay, ano ba to? Ang hirap naman ito. Bakit ba hindi ako makamemorize? Well. Ayun! Kaya naman pala nahihirapan ako mag-memorize. May masamang hangin. Ang sabihin mo, mahina ka talaga sa science, kaya ka nahihirapan. Kung makapagsalita ka, parang ang galing mo sa science Talaga, forte ko ata ang science. Forte mo ang science? Kasi sabi ko lang, di ba? Kung forte mo ang science, pues ako, 50 ko ang science. Anong 50? 50, mas mataas sa forte. Nagpapatawa ka, hindi ka namang kalbo. Mamaya ikaw, pwede ka na magpatawa. At bakit naman? Kasi maya-maya lang, kakalbuin kita sa sabunot. Subukan mo. Siyempre hindi ko gagawin. Dahil hindi naman ako kasing evil mo. Ano yung pinapakalat mong sinungaling si Lyda? Ako ang awayin mo. Sinungaling naman talaga siya. Obvious naman na pinupush mo siya kay Jason, tapos sasabihin niya hindi daw totoo yun. Dahil hindi niya pa alam na pinupush ko siya kay Jason. Imposibleng hindi niya alam. Halata naman na may gusto siya kay Jason. Meron nga, kaya nga pinupush ko Dahil gusto ko ang kaibigan ko mapunta sa matino. Ano sinasabi mo? Hindi ako matino? Bakit? Counted ka ba? Na hindi ka nga kompetisyon Kasi obvious na pupulutin ka sa kangkungan. Tignan na lang natin. Ramdam ko na mahal na ako ni Jason. Gumising ka, bruha. Ang nararamdaman mo ay sarili mong ilusyon na pinapaikot ka. Kitang-kita naman na hilong-hilo ka na. Kasi kung ano-ano na lang ang naiisip mo. Mahina sa science! Yan ang ipang-aasar mo sa akin? Pues hindi naman masakit. Dahil hindi totoo. Tignan na lang natin mamaya pag nalaman natin ang resulta. Teka nga, bakit biglang concerned ka sa grade ko? Teacher ka ba dito? Compared naman sa ating dalawa, mas mukha kang teacher. Eh di good. Dream ko talagang maging teacher. Naiinis na ako sa'yo! Same here. The feeling is mutual. Times 10 pa. Bumagsak ka sana! Yung punong may bunga ng buko sa tapat mo, bagsakan ka sana. Pangit! Ano kaya yun? Manunukso, hindi naman totoo. Bakit? Maganda ka ba? Kung babae lang ako, baka ilang pasok kita sa beauty contest. Patawa ka.
Wala naman akong balak sumali sa beauty contest eh. Alam ko, kaya nga beauty contest eh. Dapat may beauty. Ano kaya yun? Manunukso, hindi naman totoo. Wah, gaya-gaya. Hi, Marie. Huwag mo akong mamari-mari. Teka, bakit parang galit ka? Bakit parang may kasalanan ako? Ay, nagtatanong pa. Mainit ang ulo niya kasi alam niyang talo na siya. Nagsisimula pa lang ang laban. Teka lang, ano ba nangyayari? Alam mo, tigilan mo na nga yung bait-baitan, maang-maangan School of Acting mo. Hindi ka effective. Ano? Ano? Anuhin mo yung mukha mo. Ano bang ginawa ko sa'yo? Bait-baitan. Ano ka? Nagsasantu-santuhan o nagtatanga-tangahan? Tigilan mo si Laida. O ayan Laida, nagalit na ang manager mo. Magkano bang cut mo kay Jervy? Hindi ako manager at wala akong cut. Kaibigan ako at hindi mo alam ang feelings nun. Kasi wala kang kaibigan. Dahil ayoko makipagkaibigan. Tara na, Jervy. O ano, uurong na kayo? Hindi ako umuurong. Hoy Laida, kahit kumuha ka pa ng 10 padrino, itong tandaan mo, hindi mapapasayo si Jason. Kahit gayumahin mo si Jason, hindi siya babagsak sa'yo. Sinisiguro ko yan. Jervy, halika na. May exam pa tayo mamaya. Doon na lang tayo sa classroom mag-review. Mabuti pa nga. Sus, review, magkokopyahan lang naman kayo. Oh, ano kung magkopyahan kami? Palibasa, ikaw, wala kang makokopyahan kasi hate ka ng world. Hindi ko kailangan mangopya at hindi ko kailangan mag-review. Kasi matalino ako, unlike you. Sinasabi mo bang bobo kami? Matalino kami, kaya nga lumalayo kami sa'yo eh. Oh, may get together na naman tayo? Hi, Jace! Halika na, Jervy. Sandali, hindi ko iiwan sa impyerno ang kaibigan ko. Jason, tara na sa classroom. Excuse me, may usapan kami ni Jason. Magre-review kaming dalawa. Sinungaling ka talaga. Kakasabi mo lang na hindi mo kailangang mag-review tapos ngayon, magre-review kayo? Liar! Jason, inaaway na naman ako ni Jervy. Tapos pinagtutulungan nila ako ni Laida. Totoo ba yon? Hindi Kahit kailan hindi ako nakipag-away. Sinabi mo pa nga bobo ako eh. Wala akong sinasabing ganyan. Laida, wag ganun. Masama ang salitang bobo. Walang bobo sa mundo. Laida, sandali. Tandaan mo yung ginawa mo, Marie. Ayan pinagbabantaan niya ako. Jervy, ano ka ba? Anong ba ako? Naniniwala ka sa sinungaling na yan? Uuwi na ako. Hindi na lang ako papasok. Bakit? May exam tayo. Hayaan mo na ako bumagsak. Yan naman ang gusto nilang lahat eh. Tahan na. Jervy, mag-usap tayo mamaya ha. Talaga? Doon ako matutulog sa inyo. Bahala ka. Diyan ka na kung ayaw mong sumama. Papadudot, medyo na-disappoint ako sa best friend ko kasi hindi man lang niya na ipagtanggol si Laida kay Marie. Pero saka na kami magtutuos ni Jason, uunahin ko muna ang source of all the problems, si Marie. Alam mo ba, Papadudot, nung araw ng paghaharap namin kahit pa ang dami ko ng pangit na pinagsasabi kay Marie, aba hindi man lang tinablan. Mas tinablan pa ako ng inis kasi wale yung effort ko na buwisitin siya. Sa nakita ko kay Marie ng araw na yon ay parang may binubuong grand plan ng bruha. Uunahin ko siya. Hindi siya magwawagi kaya gumawa ako ng SSD o ang sobrang seryosong secret date para kina Laida at kay Jason. At sisiguraduhin kong wala sa eksena si Marie at hindi na niya masisira ang plano ko gaya noong una. Magde-date sila ng totoong date at effective pa naman siguro yung plano ko kung magkahiwalay ko silang yayayain. Kasi normal naman sa amin yon. Pero this time ay hindi na sa isang restaurant. Wala na po kasi akong budget. Nilamon na ni Marie last time. Ang plano ko ay super secret talaga pero imbes na kitain ko sila ay susunduin ko sila isa-isa at tapos ay ihahatid ko sila sa tagpuan sa isang park. Susunduin ko muna si Jason tapos aalis ako sandali tapos si Laida naman ang susunduin ko. At pag magkasama na sila ay aalis na ako ng lumuluha. Kasi sa wakas,
effective ang plano ko? Wala lang po, ina-anticipate ko lang po yun. Hanggang sa dumating na ang tinakda kong araw. Saan ba tayo pupunta? Sa park. Anong meron doon? Wala, kwentuhan lang. Pwede naman tayo magkwentuhan doon sa inyo eh. Nako, nandun si Daddy. Sisingit na naman yun. Tapos ilang sandali lang, nagiinuman na kayo. Gusto lang naman makipagkwentuhan ni Daddy Bart. Araw-araw naman kami nagkikwentuhan ha. Pero ayaw mo kasing uminom habang nakikipagkwentuhan. Kasi masamang uminom. Ikaw naman? Tuwing weekend lang naman umiinom ang daddy mo. Hayaan mo na. Hindi naman siya sumasobra sa inom. Yun na nga eh. Isang shot pa lang parang lasing na. Kahit tanggap niya ng Becky ako, ayun, tutuksoin pa din ako sa mga babae. Sinabi nga niya sa akin yan. Tawa ka pa. Ayan, dito na tayo maupo. So ano nga pag-uusapan natin? Dediretsuhin na kita kung bakit kita niyaya dito. Una muna, gusto kong sabihin na hindi ko nagustuhan yung nangyari nung isang araw. Hindi mo pinakinggan si Laida at mas naniwala ka kay Marie. Hindi naman sa ganon. Oh, bakit mas sumama ka kay Marie? Para hindi na siya sumunod sa inyo. Kasi kung sasama ako sa inyo, siguradong susunod siya at mag-aaway na naman kayo. At malamang awayin din niya si Laida. Aware ka naman na obsessed siya sa'yo. Alam mo, kahit ganon si Marie, hindi ko naman siya gusto eh. At sinabi ko na sa kanya yon. Hindi ko siya pinapaasa. Wait, sinabi mo sa kanya na hindi mo siya gusto? Busted siya? Sobra naman yung busted. Inunahan ko na siya bago pa man siya magsabi ng nararamdaman niya. Sabi ko para ko na lang siyang kapatid. Boom! Huy, ano nakakatawa? Dalawang bagay. Una, sopla si Bruha. Pahiya siya sa sinasabi niyang mapapasa kanya ka. Pangalawa, ibig sabihin si Laida ang gusto mo. Tamang-tama, susunduin ko siya ngayon at magkikita kayo. Hindi. Ano? Anong hindi? Ang sabi ko, susunduin ko nga siya ngayon. Sakto yun. Makakapag-usap kayo. Ikaw na ang mag-initiate ha. Una, babae siya. Pangalawa, mahina ang loob niya pagdating sa'yo. Hindi nga. Ano bang sinasabi mo? Hindi ko din gusto si Laida. Ha? Bakit? Maganda naman siya. Mabait. May iba akong gusto. Sino? Pero bago yan, siguro panahon na para may aminin ako sa'yo. Sorry at tinago ko to. Hindi ako naging totally honest sa'yo sa mga sekreto ko. Buntis ka? Nakakainis ka naman eh. Joke lang yun. Yung pag may sasabihin, uunahan mo ng sabi ng buntis ka o kaya bakla ka? Oo, Teka, ano? Naguguluhan ako. bakla ako. Lakas ng trip mo ah. Seryoso ako. Seryoso din ako. Ano? Totoo ba yan? Mula nung bata tayo, inilihim mo yan? Nung bata tayo hanggang bago mag-graduate ng high school, hindi ko naman nararamdaman yung nararamdaman ko. Pagka-graduate natin ng high school, parang may iba na ako nararamdaman. Naiintindihan kita. Pero alam mo, kahit noon mo pa sinabi yan, maiintindihan kita. Kaibigan kita, no? At saka, i-judge pa ba naman kita ako nga Becky din. Teka, paano mo nasabing may iba kang nararamdaman noon? Kasi akala ko nung una wala lang. Pero iba talaga nararamdaman ko eh. Kumembot ka ba? Tumili? Ano? Hindi. Nagkagusto ko sa kapwa lalaki. Ay, teka ha. Ako nga na ang tagal ng out, wala pang nagugustuhan. Ikaw na hindi pa out, may nagustuhan ka na? Oo. Ikaw. Ikaw ang gusto ko. Okay, sige. Tanggap ko na Becky ka din. Pero wag mo naman akong pagtripahan. Noon pa lang mahal na kita. Pinipigilan ko nararamdaman ko kasi ayoko masira ang friendship natin. Sana kahit inamin ko to sa'yo ngayon, kung hindi pareho ang pagtingin mo sa akin, maintindihan ko. Pero sana huwag kang magalit sa akin. Naiintindihan kita. Pero pwede bang pag-isipan muna natin yan? Tapos pag-usapan na lang natin kapag naproseso na ng mga utak natin. Oo. Hello Laida. Nasaan ka na? Sige, nandito lang ako sa bench na tinatambayan natin. Sige, ingat.
Parating na si Laida. Kausapin mo siya. Anong sasabihin ko sa kanya? Yung totoo. Mapapagkatiwalaan mo si Laida. Hindi pa ata ako handa. Sige, nirerespeto ko ang desisyon mo. Aalis na muna ako. Hindi ko pa din ata kayang harapin si Laida ngayon. Saan ka pupunta? Sa bahay. O sige, pupunta ako dun mamaya. Sige, Mag-ingat ka. ikaw din. Ay, ano ba to? Hoy, Ay, nandiyan ka na pala. ang layo ng tingin mo ah. Parang ang lalim pa ng iniisip mo. Ah, wala to. Nakita ko kanina sa malayo may kausap ka. Si Jason ba yon? Ha? Oo, Oh, saan siya pupunta? uuwi daw muna. Maupo ka muna. Bakit mo ba ako pinapunta? Hindi ko alam kung paano sasabihin sa'yo eh. Ako pa bang paglilihiman mo? Trusted friend mo ko, di ba? Hindi siguro dapat sa akin manggaling. Ang alin? Kalimutan mo na. Saka na yun. Ang importante, nandito ka na. Oh, ano nga pag-uusapan natin? Mahal mo ba si Jason? Sa totoo lang, dati oo. Pero matapos yun nangyari nung isang araw, parang biglang nagbago ang pakiramdam ko sa kanya. Parang nawala lahat yung pagmamahal ko. Pasensya ka na sa kanya ha. Kaya lang daw niya ginawa yon para mailayo si Marie sa atin. Kasi alam niyang hindi titigil si Marie. Pero hindi naman daw niya mahal si Marie at sinabi na niya yun sa kanya. Pero kahit na, parang mas masaya ko kung kaibigan ko na lang siya. Seryoso ka ba? Oo, alam ko naman na mabait si Jason. Kaya hindi nabawasan ang pagiging kaibigan ko sa kanya. Salamat uli. Di bale, makakatagpo ka din ng para sa'yo. Natagpuan ko na siya. Napakabait niya. Lahat ng kailangan mong hanapin sa isang lalaki nasa kanya na yata. Ipinagtatanggol pa niya ako. Wow, girl! I'm so happy for you. Ikaw malihim ka ha? Sino siya? Ikaw, Ah, okay. Ako? Tigilan mo nga ako sa joke mo. Seryosong tanong ko. seryoso din ang sagot ko. Ano ba to? Ano bang nangyayari sa Earth? Huwag kang mag-alala. Hindi ka obligadong mahalin din ako. Pero huwag mo sanang pigilan na mahalin kita. Ano ba yan, Laida? Kinikilabutan naman ako. Hindi tayo pwede. Para na kitang kapatid. Ayoko mawala yung pakiramdam na yun. Sabi ko nga, hindi ka obligado. Basta nandyan ka lang lagi, masaya na ako. Siguro makakahanap din ako ng kagaya mo. Kagaya kong Becky? Kay Becky, kay Straight, kung anong ibigay ng tadhana. Basta mamahalin ako, magiging masaya na ako. Happy din ako for you, girl. Halika nga, pahag. OMG! Bakit? May mangkukulam ako nakita. Mangkukulam? Si Marie? Ano bang meron yan? Paano niya nalalaman kung nasan tayo? Siguradong makikipag-away na naman yan. Mabuti pa, mauna ka na. Magkita na lang tayo mamaya. Sure ka? Oo, baka sabihin na naman itong babaitang to, pinagtutulungan natin siya. O sige, pag-ingat ka. Mag-ingat siya. Si Laida ba yun? Tanungan ba ako? Ito naman ang init agad ng ulo. Sino ba naman ang hindi mag-iinit ang ulo sa'yo? Baka pwedeng ceasefire muna tayo. We, Oo nga. Baka kahit sandali pwedeng maging peaceful tayo. Gusto ko lang ng kausap. bakit ako ang kakausapin mo? Alam mo namang visit ako sa'yo. Maghanap ka ng ibang kausap. Ikaw na din ang nagsabi, di ba? Wala akong kaibigan dito. Lahat sila hate ako. So sinong kakausapin ko? Kasalanan mo yan eh. Naamin ko naman eh. Kaya lang naman ako nagtatapang-tapangan kasi ayokong mabuli gaya dun sa pinanggalingan kong school bago ako lumipat dito. Ayaw mong mabuli, kaya ikaw ang nambubuli. Sorry na nga, inaamin ko na mali. Teka nga, kinuha ka ba ng alien tapos ginawa kang mabait? Ito naman talaga oh. Nagtatago lang ako sa tapang-tapangan ko. Anong dahilan sa climate change? Para kang iceberg na natunaw dyan. Teka, dahil binasted ka ni Jason ano? Ang sakit naman ng binasted. Baka naman pwedeng... Sige na, binasted na kung binasted. Alam mo girl, gets naman kita eh. Pero ang pangit lang nung ikaw pa ang humaharot sa boylet at more pa yung nakikipag-away ka. Bad yun.
Nagsusorry na nga eh. Sa inyo lang naman ni Lyda ako may malaking mali. Yung iba naman, iniirapan ko lang so siguro hindi naman ganun kalaki ang kasalanan ko sa kanila. O siya, nakikita ko naman na sincere ka kaya forgiven and forgotten na ang kasalanan mo. Salamat. Sandali girl, close agad? Bakit may payakap ka pang nalalaman? Ganun naman ang friends, diba? Girl, pinatawad pa lang kita. Wala ka pang one step up to the friendship ladder. Sige, gagawin ko kung anong kailangan. Maging kaibigan nyo lang ako ni Lyda. O porke binasted ka ni Jason, ayaw mo na siyang maging friend? Kasi package deal kami. Kung hindi mo siya friend, hindi mo ako friend. Sige, hihingi na din ako ng tawad kay Jason kahit binasted niya ako. Good! O ayan, naka 2 steps up ka na to the friendship ladder. Salamat. Oh, umayos ka na. Baka sabihin inaway na naman kita at ako na ang ituring nilang mean girl. May mga tao, kunwari tumatawa tayo. Tawa! Papadudot gulong-gulo ako bakit nagkaganon. Bakit iba ang ending na nasa isip ko sa ending na nangyari. Pero kahit po ganon ay walang friendship na nag-end. Okay pa kami ni Jason at okay pa din kami ni Lyda. Oo, papadudot. Hindi po nagkatuluyan sina Jason at Lyda. Kung kami naman po ni Lyda ang tatanungin, hindi rin po naging kami. Naintindihan niya naman ang sitwasyon ko at kung gaano ko siya tinuturing na sobrang trusted friend na nag-elevate na sa pagiging sister best friend. May boyfriend na po siya ngayon at happy na sila. FYI po papadudot, may kinalaman din po ako sa tinatamasang happiness ni Lyda sa ngayon at ako naman ay sure na aalagaan at mamahalin siya ni Luther. Hindi din po naging kami ni Jason at hindi din naman siya bitter. Kasi nagpasalamat pa siya sa akin kasi dahil daw sa akin ay nagkalakas siya ng loob para mag-out. Nakalabas na siya sa kloseta, papadudot, na sa feeling ko, ibang closet ang pinagtaguan niya kasi hindi kami nagkita doon noon. Ngayon po, papadudot ay parang brother ko na si Jason ay sister ko pala siya. Para naman sa kontrabida ng bayan na si Marie ay okay na po kami. Naawa po ako sa kanya nung magkausap kami at umiiyak siya. Naiintindihan ko naman siya. Kaya syempre kinaibigan ko na rin siya para peaceful ang buhay. Masarap kasing walang kaaway. Sobrang peaceful ng buhay namin ay may sasabihin po ako sa inyo, papadudot. Kami na po ni Marie. Hindi ko din po alam kung papaano ipapaliwanag pero ganon talaga. Hindi po laro ang nararamdaman ko ha. Mahal ko po talaga si Marie at mahal niya din ako. Kahit alam niya na isa akong Becky. Happy naman sina Jason at Lyda sa amin ni Marie kaya mas lumaki ang grupo namin as family. Salamat po papadudot sa pagbasa ng aking dramatic story pero masayang kwento pa rin. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jervy. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Barangay Love Stories. Love Stories. Magandang araw po, ako po si Ciara Papadudut mula sa Taguig. 30 years old na po ako dalaga at 5 years nang nagtatrabaho sa isang BPO industry. Wala po talaga akong planong maging call center agent noong una pero sa buhay na ito na po siguro ako dinala ng destiny ko. Kahit na hindi naman po ito ang landas na gusto kong ipursu, ay masaya po ako dahil sa trabaho kong ito ay meron naman na po akong maayos-ayos na buhay. Pangarap ko po talagang maging engineer. Actually nakapagtapos po ako bilang civil engineer pero hindi po napursu ang pangarap kong ito due to personal reasons na hindi ko na lamang po babanggitin. Sa ngayon ay sapat po ang income ko para sa mga gastusin.
Nababudget ko rin po ito base sa mga wants and needs ko. Nakakapasyal po ako sa mga lugar na gusto kong puntahan at sa parehong pagkakataon ay nakapagbibigay din ako ng pera sa mga magulang ko na nakatira sa probinsya. Ang sagot lang naman po kasi sa pagkakaroon ng stable na buhay ay dapat marunong tayong mag-ipon at yun po ang palagi kong ginagawa. Pagdating naman po sa usaping love life, nagkaroon po ako ng boyfriend for 5 years. Tawagin na lang po natin siya sa pangalang Allen na manager sa isang sikat na fast food chain dito sa Pilipinas. Nagkakilala kami sa isang dating app kung saan ang aksidente kong pag-swipe right sa picture niya ay nauwi sa isang romantic relationship. Ka ba talaga? Parang hindi naman ah. Ang ganda naman ng bungad mo. Pwedeng good morning muna kasi first time lang natin magkikita. Ay, sorry. Good morning. So, hindi ba ako mukhang 5'9"? Parang hindi. Well, tama ka naman. 5'9" ako sa app. Pero sa totoong buhay mga around 5'7" ako. And a half. 5'7" and a half. May half talaga? Oo, importante yun. So parang inaamin mo na fake yung nasa profile mo, ganon. Kasi nagsinungaling ka sa height mo eh. Huwag mo sabihing hindi ka rin 25. 25 years old ako. Yun, totoo yun. And technically, hindi ako nagsinungaling kasi tinan mo to. Matataas ang mga suot kong sapatos. Kaya kahit i-measure mo ang height ko ngayon, 5'9" ang lalabas. Hindi ka naman palagi nakasapatos eh. Bakit? Big deal ba sa'yo ang height ng lalaki? Hindi naman, pero syempre, mas romantic pa rin kung mas matangkad yung guy, di ba? Mas matangkad pa rin naman ako sa'yo ah. Di ba 5 flat ka? Uy, hindi ako 5 flat ha. Excuse me, 5'2" kaya ako. Maliit pa rin yun. May problema ka sa maliliit? Wala naman. Cute nga eh. Wala naman pala eh. Teka, ba't ba napunta tayo sa height? Ikaw nagsimula eh. Ano ba maganda? How about family? Family? Ako, may sariling pamilya na ang father ko, tapos yung mother ko naman, tindera sa probinsya. Saan ang province mo? Pangasinan. I see. Ilan kayo magkakapatid? 5 kami magkakapatid, pangalawa ko. Talaga? Pareho pala tayo. Pangalawa rin ako eh, pero 3 lang kami. Wala na kaming parents, tapos may kanya-kanya na rin kaming buhay na magkakapatid. Hindi na kayo magkakasama? Hindi na eh. Naiwan yung panganay sa dati naming bahay. Siya na nakatira doon ngayon kasamang family niya. Yung bunso naman, nagtatrabaho ngayon sa South Korea, factory worker. Eh ikaw? Solo na rin. As early as 18 years old kasi, ako na bumubuhay sa sarili ko. Simula nung parehong mawala parents namin, kanya-kanyang sikap na kami magkakapatid para pag-aralin at buhayin ang sarili namin. Kailan mo huling nakita mga kapatid mo? Matagal na. Hindi ko na maalala eh. Hindi ba kayo close? Sabihin na lang natin na wala masyadong intimacy sa aming magkakapatid. Pero sa pagkakaalam ko, nagkakausap pa yung ate ko tsaka yung bunso. Bakit naman ganon? Kayong 3 na nga lang ang natitira, hiwa-hiwalay pa kayo. Nung bata kasi ako, medyo neglected ako. Alam mo na, middle child. Favorite nila mama at papa yung pangatlo kasi nga bunso. Palaging spoiled, palaging pinapaboran. Yung panganay naman, suportado sa lahat ng bagay. Kasi siya yung inaasahang maging provider pagdating ng panahon. Ako? Wala lang. Parang nandyan lang para makompleto yung pamilya. Ang lungkot naman ng ganon. Kaya nga nung lumaki ako, natuto na akong wag dumepende sa ibang tao. Parang bumababa kasi yung self-worth ko nung ma-realize ko na di pala ako nabibigyan ng sapat na atensyon ng pamilya ko. Masakit pala yun. Hayaan mo. Pagdating sa akin, never mong mararanasan ng ganong bagay. Weh, totoo ba yan? Oh, promise! Papadudod for 6 months ay nag-date kami ni Allen bago kami naging official couple. Aminado naman ako na noong unay, hindi po ako physically attracted sa kanya. Pero sa pagtagal ng pagsasama naming dalawa,
ay unti-unting nagbago ang pagtingin ko sa kanya noong nakilala ko na ang totoong Allen. Nagtatrabaho pa po ako noon bilang barista sa isang well-known na coffee shop. After 1 year ay nag-decide kami ni Allen na magsama na sa isang apartment. Naghanap kami ng matutuluyan sa Makati at doon ay nag-live-in kaming dalawa. Papadudot mas lalo pang lumalim pa ang relasyon naming dalawa ni Allen simula noong nagsama kami sa isang bubong. Daigo pa ang nasa cloud 9 noon dahil para akong nakabingwit ng isda sa dagat na kompleto industry ay doon na po nagsimulang lumaylay ang relasyon naming dalawa ni Allen. Aminado naman po akong marami akong naging pagkukulang pero dahil naman ito sa pagiging busy ko sa trabaho. Hindi po madali ang nilipatan kong trabaho. Bukod sa nakakapagod na night shift ay dumagdag pa ang pagiging stressful at toxic ng working environment ko. Kaya ang dating solid at almost perfect na relasyon namin ay unti-unting lumabo sa loob lamang ng 2. Oh, mahal. Hindi ka pa pumapasok? Anong oras na? Malilate ka na. Nagpaalam ako sa work ngayon na hindi ako papasok. Talaga? Bakit naman? Masama bang pakiramdam mo? Or may lakad ka? Anniversary natin ngayon, di ba? Nakalimutan mo na naman ba? Oh my gosh! Anong date na ba ngayon? 29 na ba? Hala, mahal, sorry. Alam mo namang iba na ang body clock ko ngayon, di ba? Minsan nalilito na talaga ako sa mga dates, lalo na night shift ako. Okay lang. At least ngayon alam mo na. Last year ganito rin tayo eh. Kaya hindi na ako nag-expect. Sorry na. Galit ka ba? Magpahinga ka na. Lalabas tayo mamayang gabi. Nagpa-reserve ako sa favorite resto natin. Off mo naman mamaya, di ba? Oo! Wala akong pasok mamaya. Promise, babawi ako sa'yo tonight. Tsaka nag-book nga pala ako ng hotel sa Tagaytay. Doon tayo magse-celebrate bukas. Bukas? Hala! Bakit ngayon mo lang sinabi? Bakit? May problema ba? May team building kasi kami bukas sa Rizal. 2 araw yun. Hindi ko ba nasabi sa'yo? Seryoso? Mahal naman. Akala ko nasabi ko sa'yo eh. Yun na nga lang yung araw na magkakasama tayo. Tapos ilalaan mo pa yung time na yun sa trabaho? Sorry. Hindi ko naman alam na may plan ka palang lumabas eh. Sabihin mo nga, mahal mo pa ba ako? O mas mahal mo ng trabaho mo? Mahal kita. Siyempre mahal kita, Allen. Pero work to eh. Para sa future naman nating dalawa to. Anong future? May future pa ba tayo? Kasi pakiramdam ko wala na eh. Twice a week na nga lang tayo kung magkita. Gigising ako mag-isa. Papasok ako sa trabaho na wala ka kasi nga patapos ka pa lang sa trabaho mo. Uuwi ako na wala ka kasi papunta ka na sa trabaho. Daig pa natin ang LDR eh. Pero iniintindi ko yun kasi trabaho yan. Pero itong ganito, ito na nga lang yung araw na pwede tayo magsama eh. Ipagdadamot mo pa sa akin? Mahal, hindi naman sa ganun. Nawala lang talaga sa isip ko. Sorry talaga. Nakatira nga tayo sa iisang bahay pero hindi naman tayo nagkakasama. Ano bang silbi na nag-live-in tayo? Promise ko sa'yo, pagkatapos ng lahat ng to, babawi ako sa'yo. Babawi ako pagkatapos ng team building namin. Effort lang naman na gusto kong makita sa'yo eh. Oo, nag-e-effort naman ako ah. Nasaan? Nasaan yung effort na sinasabi mo kasi hindi ko makita. Hindi ko maramdaman eh. Nagkaroon lang tayo ng miscommunication, okay? Huwag na nating palakihin to. Hindi miscommunication na nangyari. Nawala lang talaga sa isip mo na may boyfriend ka pa pala. Anniversary natin, malilimutan mo? Bare minimum na nga lang yun eh. Hindi na ba acceptable ang makalimot ngayon? Mahal, pagod na ako sa trabaho ko. Sobrang stress na ako kaya sorry kung nakalimot ako. Sorry kung nawala sa isip ko kung anong araw ngayon. Masama ba kung mag-expect ako sa'yo? Kahit i-reciprocate mo lang yung efforts ko. Yun lang naman ang hinihingi ko eh. Oh my gosh, mahal. Please naman, wag ngayon. Sobrang drained na ako ngayong araw. Wag naman tayo mag-away ngayon. Okay. Pagod ka sa trabaho. Trabaho na naman. I understand. Ako naman lagi umiintindi eh. Lagi na lang. Mahal. Nakakapagod din minsan.
Lalo na kung mag-isa ka lang nagbubuhat sa relasyon. Alam mo minsan, naiisip ko nga paano kung sumuko na lang ako? Huwag ka naman magsalita ng ganyan. Magpahinga ka na. May niluto ako dyan na breakfast. Kumain ka bago ka matulog. Saan ka pupunta? Magpapahangin lang. Mahal, sandali lang. Pag-usapan natin to ng maayos. Natatandaan mo ba yung promise mo sa akin dati? Na hindi ka gagaya sa mga magulang ko? Na hindi mo ipaparamdam na neglected ako? 2 years mo nang pinaparamdam sa akin yon, Ciara. Papadudot kinagabihan ay sobrang tahimik ng naging dinner date namin ni Allen. Gusto kong i-explain sa kanya ang side ko pero alam kong kahit na anong sabihin ko ay lalala lang ang sitwasyon. Kaya wala akong ibang ginawa buong gabi kundi ang humingi ng tawad. Tama siya na unti-unti ko na siyang napapabayaan dahil sa work ko at hindi ko ikinakaila ang pagkukulang kong yon. Hindi rin po natuloy ang Tagaytay trip namin at kinailangan ko talagang sumama sa team building namin noon dahil kung hindi ay malilintikan ako sa boss ko. Pagkabalik ko sa apartment after 2 days ng aming team building ay hindi ko na po nadatnan doon si Allen. Wala na lahat ng mga gamit nito maliban sa isang note kung saan ay nakasulat ang mga salitang suko na ako. Ni hindi man lang siya nag-message sa akin para man lang ma-save ko ang relationship namin. Papadudod sinubukan ko siyang kontakin pero hindi na niya noon binabasa ang mga messages ko. Hindi rin siya sumasagot sa mga tawag ko. Pinuntahan ko siya sa dati niyang tinitirhan pero hindi na siya bumalik sa lugar na yon. Kinausap ko rin ang mga kaibigan niya pero tikom naman ang mga bibig nila. Gusto ko talagang isalba ang relasyon naming dalawa noon pero hindi ko ito magagawa kung ayaw akong tulungan ni Allen. Sa huli ay tinanggap ko na lamang na wala na. Tapos na ang 5 taong relasyon namin, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ilang buwan din akong hindi nakapag-focus sa trabaho. Tahimik lang ako noon sa work at hindi nila ako makausap ng maayos at hindi rin ako sumasali sa mga gimmick ng mga katrabaho ko. Ginamit ko na rin noon ang sick leave ko para lamang magkulong sa apartment. Mabuti na lamang at marami akong kaibigan na handang sumuporta sa akin noon. Maliban sa kanila ay naging kaagapay ko rin po ang alak. Ito lang kasi ang tanging bagay na nakapagpapamanhid sa nararamdaman ko ng panahon na yon. Palagi ako noong tumatambay sa mga bar at club, Papadudot. Kasama ang mga kaibigan ko para lamang maibsan ang sugatang kong puso. At sa pamamalagi ko sa mga lugar na yon ay isang tao po ang nakilala ko. Si Nick. Day off ko noon, Papadudot, sakto ring maulan ang panahon, perfect time para mag-senti at balikan ang nakaraan. Pero dahil pinipilit ko noong mag-move on mula kay Allen ay naisipan kong uminom sa labas. Inaya ko ang mga kaibigan ko pero dahil maulan ay walang gustong sumama sa akin. No choice ako kundi ang gumalang mag-isa. Sa isang bar na never ko pang nasubukan, ako nagpunta, Papadudot. Ayaw ko nang bumalik sa favorite bar namin ni Allen dahil alam kong masasakit na alaala lamang ang ipaparamdam nito sa akin. Dahil nga maulan ay walang masyadong tao sa bar. Maganda naman ang ambience ng lugar, chill lang, at ang nakakatuwa ay hindi kamahalan ng presyo ng mga alak. Madami ring bouncers kaya hindi nakakatakot ang mag-isa. Umupo ako sa sulok at doon magsimulang uminom, Papadudot. Pagkatapos ko sa pang-4 na shot ng tequila ay doon na po ako nilapitan ni Nick. Hi, miss. Sorry to bother you but
can I ask you something? Yes? May maitutulong ba ako? Are you alone by any chance? No. May mga kasama ako. Inaantay ko lang sila. Oh, I see. Pwede ba kitang samahan habang hinihintay mo sila? Sorry pero mas prefer ko magantay na mag-isa. Ah, ganun ba? I'm Nick, by the way. Nicholas, pero tawagin mo na lang ako Nick. Hi, Nick. Katulad ng sinabi ko, I prefer to be alone. Okay, I get what you mean. Naghahanap lang kasi ako ng makakausap. Wala kasi akong kasama eh. Sorry. No problem. Anyway, nice to meet you. Balik na ako dun sa boring kong table. Ba't ka mag-isa? Ha? I'm sorry? Sabi ko bakit ka mag-isa? Is that an invitation? Pwede na ba akong makayupo and join you? Nagtatanong lang ako. Okay, gets. Broken tayo ngayon eh. I see. Eh ikaw, bakit ka mag-isa? Hindi nga ako mag-isa. Papunta na rito yung mga friends ko. Talaga ba? Kahit 30 minutes na silang late? I mean, hindi ako stalker or anything sabay kasi tayong pumasok kanina. Kaya napansin ko lang. Medyo stalker vibes nga yun, actually. Promise, hindi ako masamang tao. Wala namang masamang tao nga amin na masama sila eh. At teka, sandali. Oh, eto. ID ko yan. Full name, address, age, nationality, marital status. Wala naman sigurong masamang tao magbibigay ng full details nila, no? Okay, fine. Okay. Tago ko muna tong ID ko. So, pwede na ba ako maupo? Sige. Para naman may kausap na rin ako. Thanks. So, tama ako. Wala kang ang hinihintay na friends. Wala eh. Wala may gustong sumama sa akin. Same as you, gusto ko lang din uminom ngayon. Gusto ko magpaantok. May insomnia ka ba? Hirap ka makatulog? Wala akong insomnia. Hindi rin naman ako hirap makatulog. Gusto ko lang makalimot kahit sandali. Makalimot naman saan? Well, if you don't mind. Makalimot sa ex ko. Ooh! Pareho pala tayo. Pareho tayong broken-hearted. Kailan ka pa broken? 3 weeks ago. After ko mag-propose sa kanya, iniwan niya ako. Oh my gosh, I'm sorry. Ano raw ang reason niya? Hindi pa raw siya ready eh. Pero it turns out, may iba na pala siyang gusto. Sakit naman nun. Sana hindi na lang niya tinanggap yung proposal mo. Pinaasa ka pa. Well, to cut all the BS short, sabi niya, ang kanyang explanation sa akin kung bakit niya ginawa yon ayaw niya raw ako mapahiya. Eh ikaw, anong nangyari sa inyo ng ex mo? Ghosted. Sinukuan niya ako. Masyado raw akong workaholic eh. Yun lang? May mas malalim pang rason behind that pero sa amin na lang yun. What are the odds, no? Na nagkita yung dalawang broken? Naku, pag mo akong simulan dyan. Hindi ako mahuhulog sa mga ganyang banat. What? Banat? Hindi! No. Hindi ganon. Walang ganon. Hindi ako pumipick up line. Sincere yung pagkakasabi ko noon. Walang halong diga. Mabuti na yung clear. Hindi pa rin naman ako ready para sa relationships eh. Ako rin. So, anong pangalan mo? Pwede ko na bang malaman? Ciara. Hello, Ciara. Nice to meet you. After that ay hiningi ni Nick ang social media ko, Papa Dudut. Masaya naman ang naging pag-uusap namin kaya nagtiwala ko sa kanya at ibinigay ko ang Facebook account ko. Pero lumipas ang 1 linggo ay wala akong natanggap na friend request mula sa kanya. Hinayaan ko na lamang siya at nagpatuloy ako sa buhay ko. Wala pa rin nagbago, para kong zombie nagigising, magpapakapagod sa trabaho para pagka-uwi ay matutulog na lamang ang gagawin ko. Paulit-ulit na ganon ang ginawa ko habang pilit kong tinatakasan ang mga alaala namin ni Allen. Hanggang sa isang araw ay isang Nick ang nag-friend request sa akin sa Facebook. Aaminin ko na nakaramdam ako ng kaunting tuwa nang makita ko ang pangalan ni Nick na biglang nag-pop up sa notification ko. Agad ko siyang inaccept at doon na po kami nagsimulang kilalanin ng isa't isa.
In-entertain ko po si Nick sa buhay ko sa pagbabaka sakaling mapukaw nito ang atensyon ko mula sa ex ko. At nangyari naman yon, Papa Dudut. Kahit papaano ay nabaling sa ibang tao ang isip ko. Mabilis po kaming nagkagaanan ng loob ni Nick. Hindi ko inaasahan ang kulit niya, ibang level ang humor nito na siyang tanging nakapagbibigay sa akin ng ngiti sa kabila ng pagdadalamhati ng puso ko. Accountant po si Nick na nagtatrabaho sa isang bangko. Panganay sa 4 na magkakapatid at mula sa medyo may kayang pamilya. Pagkatapos ng 3 linggo simula noong huli kaming nagkita ay in-invite niya akong makipag-meet up sa labas para sa isang proper date. Wow! Nag-glow up ka ba in just 3 weeks? Nice. Hay nako, Nick ha. Huwag mo akong simulan. Bubulahin mo na naman ako eh. Alam ko mabulaklak yung bunganga mo. Hindi nga, seryoso ako. You look prettier kesa nung una kitang nakita. Sinasabi mo ba na pangit ako nun? Hindi ka pangit, ano ka ba? Iba lang kasi yung setting sa bar. Madilim kasi ron. Eh dito sa cafe, nakikita kita ng maayos. Dami mong alam. So, kumusta naman? Still broken? Ay, well, yeah. Ang hirap ipunin lahat ng piraso ng pusong nabasag eh. Relate. I know, really, hindi ko rin alam eh. Ako rin naman, hindi pa nakaka-move on until now. See? Pareho lang tayo. At least ako may ginagawa para mawala kahit papano yung sakit na nararamdaman ko. Alam mo, may proposal ako sa'yo. Proposal? Tungkol saan? Well, kailangan mo ng someone para mag-heal. Kailangan ko rin ng someone to do the same. Let's be each other someone. Nahihibang ka na ba? Weird lang pakinggan tong proposal ko sa umpisa. Pero the good thing about this is, it doesn't matter kung hindi natin mahal ang isa't isa. What you need to do is gamitin mo ang presence ko para makapag-move on ka. And ako naman, gagamitin ko yung company mo para makapag-move on din ako. Sounds like a good plan, right? In short, maggagamitan tayo. Parang ganun na nga. Alam mo ba kung bakit natagalan ako bago kita i-add sa Facebook? Bakit nga ba? Days after nating mag-meet sa bar, plano ko nang mag-self-destruct. Sobrang broken ako to the point na gusto ko nang umalis sa mundong to. Ang hirap lang tanggapin na after mong ibigay ang lahat sa isang tao, bigla ka na lang niyang iiwan para sa ibang lalaki. And then, nakilala kita. Naalala ko kung gaano ako kasaya habang kausap ka. Kung papanong nawala yung sakit na nararamdaman ko kahit panandalian lang. So, doon ko na-realize na kailangan kita. Kailangan ko ng isang taong sasalo sa akin while I'm at my lowest. So, para sa sarili mo lang pala tong offer mo sa akin. Paano ka makakasigurong makaka-move on din ako kapag ginawa kitang rebound? Well, for starters, nakipag-meet ka sa akin ngayon dito, di ba? Kailangan mo ng distraction kaya ka nakikipag-usap sa akin ngayon. Alam ko na kailangan mo rin ng taong makakausap and I'm offering myself to you. Ang weird! Sobrang weird! Hindi ko alam. Naguguluhan pa ako. Tulad nga na sabi ko, weird lang to pakinggan sa umpisa. Pero pag-isipan mo, Ciara, wala naman siguro mawawala kapag nag-try tayo, di ba? I mean, hindi ka naman siguro may in love sa akin, di ba? No way! Oh, there you go. Then, wala tayong magiging problema kung ganun. Ako rin naman eh. Hindi ko nakikita ang sarili ko na mafo-fall sa'yo. So what do you think? Sige, pag-iisipan ko. Aaminin ko, papadudot na tempting ang naging offer sa akin ni Nick. Oo, tama siya na for a while ay nakakalimot ako sa pinagdadaanan ko habang kausap ko siya. Feeling ko ay nasa safe space ako tuwing kasama ko siya. Gusto kong tanggapin ang offer niya pero nag-aalangan ako sa maaaring maging impact nito sa buhay ko. Maaaring ang sa tulong ni Nick ay makapag-move on ako mula kay Allen. Pero natatakot ako na baka dahil dito ay masanay ako na lagi kong kasama si Nick sa puntong
maging dependent na ako sa kanya. Sinubukan kong kausapin ang isa sa mga kaibigan ko ukol dito at ganun din ang sentiment niya. Disaster in the making nga daw kapag pinasok ko ang relasyon na inoffer sa akin ni Nick. Sasaktan ko lang daw ang sarili ko lalo na't emotionally unstable daw ako. At the moment, alam ko papadudot na mahirap pumasok sa isang no-label relationship. Lalo na't ang purpose lang naman naming dalawa ay para ma-heal ang parehong puso namin na sugatan. Pero sa punto po ng buhay kong yon ay nangangailangan talaga ako ng taong masasandalan at si Nick ang pinaka malapit na taong maaring magbigay sa akin ng comfort na hinahanap ko. Sa huli ay pumayag po ako sa gustong mangyari ni Nick. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod pumasok kaming dalawa ni Nick sa isang no-label relationship. More than friends pero less than lovers. Nung una ay wala namang problema sa naging relasyon namin. Sa katunayan ay na-enjoy ko nga ang company ni Nick. Nakatulong siya para mawala ang isip ko sa nangyari sa aming dalawa ni Allen. Naging sandalan namin ang isa't isa at sabay naming kinalimutan ang traumatic past naming dalawa. Ginagawa namin ang mga tipikal na ginagawa ng magkasintahan. Ang kaibahan nga lang ay walang love na involve sa aming dalawa. Yun naman po ang original plan. Bawal ang ma-in love. Bawal ang mag-expect. Bawal ang mag-assume. Ginawa namin ang lahat para makapag-move on, dates, travels, road trips at tumagal po ito ng mahigit 6 na buwan. May tiwala naman ako sa sarili ko, Papa Dudut, na hindi ako mafu-fall kay Nick. Ipinangako ko sa sarili ko na never mahuhulog ang loob ko sa kanya. Pero minsan ay mahirap talagang diktahan ang puso. Unti-unti ay napaibig ako ni Nick, Papa Dudut. Hindi ko alam kung paano nangyari yon pero late na noong na-realize kong nangyari na ang ayaw kong mangyari. Pilit kong itinago ang nararamdaman ko dahil alam kong may usapan kami ni Nick. Alam kong matatapos din ang kung ano man ang meron kami once na naka-move on na kami sa kanya-kanya naming ex. At nangyari naman po yun, Papa Dudut. Nalimutan ko na ng tuluyan si Allen. Napatunayan ko ito nang minsang magparamdam muli sa akin ang ex-boyfriend ko. Grabe, kailangan natin bumalik sa resto na yon. Sobrang sulit, no? Affordable pero pang 5-star ang mga pagkain. Galing mo talaga maghanap ng makakainan. Ako pa. Siyempre, cultured tong fake boyfriend mo, no? Talaga ba? O baka nakaswerte ka lang? Sige na, dito na ako. Hatid na kita hanggang sa apartment mo. Wag na. Andyan lang naman yung bahay ko. Bakit? May tinatago ka ba? Wala ah. Kahit pumasok ka pa sa loob kung gusto mo. Ciara, Allen? Anong ginagawa mo rito? Ciara, busy ka ba? Pwede ba tayo mag-usap? Sige, pero... Ciara, mauna na ako May bisita ka pala. Salamat sa pagsama sa akin ngayon Thank you din, Nick. Chat-chat na lang. Sige, mag-ingat ka pa uwi. Sige. Siya ba yung bago mong boyfriend? Anong ginagawa mo rito, Allen? Nagpunta ako rito para mag-sorry sa'yo. Gusto kong humingi ng tawad sa nagawa ko. Huwag mo nang isipin yun. Kinakalimutan ko na yung mga nangyari sa atin. Wala na ba tayong chance na bumalik ulit sa dati? Chance? Humihingi ka sa akin ngayon ng second chance after what? 5, 6 months? Ganong katagal, Allen? Bago mo na-realize na gusto mo palang ibalik natin yung dati nating relasyon? Nagkamali ako. Mali yung ginawa ko. Hindi ko dapat hinayaan na ma-overwhelm ako. Masyado ako nagpakain sa mga nangyari sa atin. I'm sorry, Ciara. Hindi ko dapat ginawa yun.
Sorry din pero hindi na mangyayari ang gusto mo. Hinabol kita. Hinanap kita, nagmakaawa ako sa'yo na kausapin mo ko, na pag-usapan natin ng maayos yung mga hindi natin pagkakaintindihan. Na huwag nating sayangin yung 5 years na pinagsamahan natin. Pero anong ginawa mo? Iniwan mo ko, Allen. Ginawa kong lahat para lang makausap ka, pero hindi mo man lang ako pinansin. Tapos ngayong nasa maayos na lagay na ang puso ko, bigla ka magpapakita sa akin? Hihingi ng tawad? Ng second chance? Ano ko? Tirang pagkain na iniwan mo sa ref at babalikan mo lang kapag wala ka ng ibang makain? Gulong-gulo lang talaga ako ng mga panahong yun. Gusto ko lang naman ipaintindi sa'yo na kailangan ko rin maramdaman ng pagmamahal mo. Kasi nito mga nakaraang taon, hindi ko na nararamdaman yun eh. Eh di sana yan ang sinabi mo sa akin noong simula pa lang. Sana naayos natin ang problema. Sana naisalba pa natin yung relasyon natin. Ang ginawa mo kasi, bigla ka na lang umalis sa buhay ko. Alam mo ba kung gaano kasakit yon para sa akin? Basta mo na lang ako iniwan sa ere nang wala man lang explanation. Para mo ako sinamahang umakyat sa bundok, tapos iniwan mo ako sa tuktok. Tapos kung kailan na kaya ko nang bumaba mag-isa, bigla ka magpapakita. Pangako, babawi ako sa'yo. Babawiin ko yung mga panahong sinahayang ko. Please, Yara. Bumalik na tayo sa dati. I'm sorry. Pero mas mabuti na lang siguro na panindigan na lang natin yung naging desisyon nating dalawa. Siya ba? Yung lalaki kanina? Siya ba yung pinalit mo sa akin? Hindi ko na kailangan sagutin yan. Kung wala na talaga, salamat na lang sa lahat. Salamat sa memories. Sa 5 years na nilaan mo sa akin. Hindi ko makakalimutan yon. Salamat din, Allen. Pasensya na sa abala. Kalimutan mo na lang na nagpunta ako dito. Papadudot 2 bagay ang napatunayan ko matapos ang pag-uusap naming yon ni Allen. Tuluyan na ako nakapag-move on mula sa kanya at nasa ibang tao na talaga ang puso ko. Nakahinga ako ng sa wakas at nakuha ko rin ang closure na hinahanap ko mula kay Allen. Sa ganoong paraan ay masasabi kong tuluyan nang nagsara ang kwento naming dalawa. Pagkatapos ng araw na yon ay hindi na kami ulit nagkita at nagkausap ni Allen. Nagtagal pa ng 2 buwan ang no-label relationship namin, Papadudot, at habang tumatagal ang mga araw ng pagsasama naming dalawa, ay mas lalong tumitibay ang nararamdaman ko sa kanya na siyang kinakatakot ko. Pilit ko naman pong pinipigilan ang nararamdaman ko pero iba talaga ang sinisigaw ng puso ko kumpara sa isipan ko. Ngayon lang ako natakot umibig. Sa 2 bagay lang kasi mauuwi ang relasyon naming dalawa ni Nick. Either magpatuloy ito at mauwi sa totohanan o matapos ito at maiwasan or maiwanan po akong sawi. Araw-araw kong nararamdaman ang pagkabagabag ng isipan ko, Papadudot. Kaya naman ang minsan kaming lumabas ni Nick para mamasyal ay nag-take risk na po ako para sa aking peace of mind. Sinubukan kong aminin sa kanya ang nararamdaman ko. Pero sa kasamaang palad, malayo sa inaasahan ang kinilabasan, Papadudot. Kailan tayo huling kumain dito? 2 months ago ba? Oo nga, matagal-tagal na rin. Sabi mo babalikan natin to tapos hindi na tayo bumalik. Bigla ako nag-crave ng pesto eh. Naalala ko tong lugar na to. Yung pesto nila dito kasi hits different eh. Actually, totoo yan. Anyway, kumusta ka na pala? Ako? Okay naman. Masaya naman ako. Ba't mo natanong? I mean, sa love life mo. Kumusta na yung nararamdaman mo para sa ex mo? Yung totoo? Tanggap ko na nawala na kami. I believe totally healed na ako. Talaga ba? Wala na talagang chance na magkabalikan kayo? Nope. Wala na talaga. Yan ang sinabi ko sa kanya nung last na nag-uusap kami.
That's good. Ibig sabihin, nag-work yung plan natin. Ikaw ba? Moved on ka na rin sa ex mo? Actually, matagal na. Hinihintay lang kita kasi unfair naman, di ba, kung ako lang yung naka-reach ng goal natin. Pero since sinabi mo na naka-move on ka na rin, happy ako para sa'yo. Genuinely. Salamat. Alam mo, hindi ko to magagawa kung hindi dahil sa'yo. Yun naman talaga ang plan natin di ba? Gagamitin mo ako to move on and vice versa. Nick, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Ano yun? Ay, ako rin. May gusto rin pala akong ikwento sa'yo. Sige, ikaw muna. Okay, ganito kasi yun Isa rin sa mga reason kung bakit mabilis ako nakapag-move on dahil sa girl na nakilala ko. Talaga? Sino? Someone na nakilala ko sa work. Sa work? Akala ko naman, Why? Akala mo ano? wala. Anyway, nakilala ko siya a month ago. Loreen ang pangalan niya. Ang nangyari, nilipat siya sa branch namin. Pero 1 week lang siya doon kasi agad din siya nailipat sa ibang branch. Ano naman nagustuhan mo sa kanya? Yung totoo? Hindi ko rin alam. Hindi ako naniniwala sa love at first sight At all, hindi talaga. Para sa akin sa'yo malaking joke. Pero tingin ko, parang ganun yung nangyari ngayon. Ang swerte naman niya. Ako yung swerte kasi dumating siya sa buhay ko at the right time. Pinagalaw mo na ba ang baso? Ha? Pinagalawang baso? Nagparamdam. Nag-first move ka na ba? Well, yung pinaka-first move na nangyari, nakapagpakilala na ako sa kanya. So, once na matapos tayo, siguro doon na ako magpo-focus. Ipopursue ko na yung panliligaw sa kanya. I'm happy for you. Thanks. Ikaw, ano nga pala yung sasabihin mo? Wala. Hindi na yun importante. Akala ko pa naman may nakilala ka na ring bagong love interest. Actually, meron. Kaso parang one-sided love lang Parang hindi naman niya ako gusto. Nako, wag mo nang ituloy yan kung ganon. Baka masaktan ka lang ulit. Sana nga hindi ko na lang tinuloy. Huwag mo sayangin yung efforts natin. Piliin mo yung lalaking hindi nasasaktan ng puso mo. Noted. Isasaksak ko yan sa utak ko. Alam mo Ciara, ang wish ko para sa'yo, makahanap ka ng lalaking magmamahal sa'yo ng totoo. Yung hindi ka naiiwan, tulad ng ginawa ng ex mo sa'yo. Sana nga. Sana nga. Papadudot kung may award ceremony lamang ng gabing yon ay siguro'y nanalo na ako ng Best Actress Award. Nakaya kong magpanggap na masaya ako para kay Nick kahit na nasasaktan ako. Tama nga ang sinabi ng kaibigan ko, panibagong heartbreak lang ang papasukin kasama si Nick, Papadudot. Sana'y nakinig na lamang ako sa kanya at hindi ko naman po kasi nakalang mai-in love ako kay Nick. Sobrang confident ko noon na hindi mangyayari yon pero sa huli ay matatalo lang din pala ako. Wala namang dapat nasisihin sa mga nangyari kundi ako lang din. Aware ako sa mga consequences na pwedeng mangyari pero pumayag pa rin ako na maggamitan kami. Isa pa ay may usapan kami ni Nick na bawal ang ma-in love sa bawat isa pero ginawa ko pa rin yon. Sa huli ako ang talo. Nakapag-move on ako mula kay Allen pero back to zero naman ako dahil naman kay Nick. Ang masakit pa nito ay mag-move on ako mula sa isang relasyong wala namang label at hindi naman totoo. After maghiwalay ay sinubukang i-retain ni Nick ang connection naming dalawa, Papadudot. Pero ako na po ang lumayo. Alam ko kasi na sasaktan ko lang ang sarili ko kapag patuloy ako nakipag-interact sa kanya. Mahabang panahon ang lumipas bago ako tuluyang nakalimot. Pero Papadudot, mahirap kalimutan ang isang tao lalo na kung isang bagay ang iniwan nito sa'yo na araw-araw magpapaalala sa kanya. Buntis po ako ngayon at si Nick ang ama. Hindi ko po alam sa ngayon kung ipapaalam ko ba sa kanya ang totoo lalo't balita ko ay may current girlfriend na siya sa ngayon. Ayaw ko rin naman pong makasira ng relasyon. Sa ngayon ay isosolo ko na lamang muna ang lahat habang inaayos ko ang buhay ko pati na rin ang magiging baby ko.
Ito na po ang ending ng story ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sa pag-share ng kwento ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ciara. Barangay Love Stories. Love stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love stories. Isa sa mga pribilehiyo na meron ang ilan sa atin ay ang pagkakaroon ng kumpletong pamilya. Pero ang masaklap na katotohanan, marami sa atin ngayon ang dumaranas ng isang pamilyang kailanman ay di na mabubuo pa. Katulad na lamang ng naging buhay ng ating kabarangay na si Lizelle. Mula sa malaking pamilya ay unti-unting nalagas sa buhay nito ang mga kamag-anak niya. Ano bang nangyari sa pamilya ni Lizelle? Ito ang sabay-sabay nating tunghayan dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po. Ako po si Lizelle, 36 years old at isa po ako sa mga Filipino fan ninyo dito sa Australia. Lagi kong napapakinggan ang inyong programa online at hindi ko maiwasang ikumpara ang sarili ko sa mga letter sender ninyo dahil nakaka-relate ako sa mga kwento nila. Minsan na rin po akong niloko. Naranasan ko na ring maiwan at pagtaksilan at alam na alam ko kung gaano kasakit mapagdaanan ng mga bagay na yon. Kaya ko po naisipang magpadala ng sulat sa inyo ay para naman i-share ang sarili kong kwento sa inyong mga listeners. Lumaki ako sa isang malaking pamilya. 10 kaming magkakamag-anak na nakatira sa isang bahay noon. Ang family house namin nasa sabay binuo ng aking lolo at lola ang siya nang kumumpleto sa pagkabata ko. 3 kaming magkakapatid at ako ang panganay. Kasama ang mga magulang ko ay hindi napabayaan ang kabataan naming magkakapatid dahil nagsilbi na ring magulang namin ang 2 pang kapatid ni Mama na sina Tito Ben at Tita Mabel. Maliban sa kanila ay kasama rin naming lumaki ang pinsan namin na uniko iho ni Tito Ben. Isa sa mga hindi ko malilimutang alaala noong bata pa lamang ako ay tuwing nagde-decorate kami sa bahay tuwing Kapaskuhan. Abala noon sina Papa at Tito sa pagkabit ng Christmas light samantalang sina Mama at Tita Mabel naman ang bumubuo ng Christmas tree. Kami mga batang taga-disenyo ng Christmas tree at sina Lolo at Lola naman ang laging naghahanda ng mga kani-kanilang merienda tulad ng biko, puto at kasava na sabay-sabay naming kinakain pagsapit ng hapon. Pero ang lahat ng ala-alang yon ay natuldukan nang nagkaroon ng trahedya sa pamilya namin. Parehong nasa trabaho noon sina Mama at Papa pati na rin sina Tito at Tita. Kami namang magpipinsan ay nasa eskwelahan. Nung nagkaroon ng sunog sa amin at kasamang natupok ang family house namin, Papa Dudut. Sa kasamaang palad, parehong hindi nakaligtas ang lolo at lola namin sa sunog. Matapos silang makulong sa ikalawang palapag ng aming bahay. Tita, gusto niyo po bang ako na munang magbantay dito para makapagpahinga kayo?
Hindi, okay lang. Matulog ka na, may pasok ka pa bukas. Panghapon po yung klase ko bukas, kaya pwedeng ako munang tumao rito para may kasama sina lolo't lola. Samahan mo na lang ako kung gusto mo. 2 araw na lang bago ang libing nila nanay at tatay. Ayokong iwan sila. Gusto ko nandito ako sa tabi nila hanggang sa huli. Sige po, samahan ko na lang kayo. Gusto niyo po ng kape? Ipagtitimpla ko po kayo. Salamat, pero mas lalo akong inaantok kapag nagkakape ako. Ganun po ba? Hindi talaga kayo mahilig sa kape, no? Hindi tulad ni Lola na 3 beses yata sa isang araw kung uminom ng kape. Niliteral yung 3-in-1, naging 3 times a day. Kape na ang tubig nun eh. Ay, alam mo ba, ang kwento sa akin nila Mang Doming, nasa labas daw sina nanay at tatay nung nangyari yung sunog. Talaga po? Oo. Pauwi pa lang daw siya galing palengke nung nagsimula yung sunog. Si tatay naman na kina Mang Doming nakikipagkwentuhan. Nung nalaman ni nanay na may sunog, dumiretso kagad siya sa bahay para sabihan nga itong si tatay. Tapos nung nalaman naman ni tatay sa kapitbahay na pinaghahanap siya ni nanay sa loob ng bahay, pinuntahan naman siya ni tatay. Mabilis na kumalat yung apoy eh. Pareho silang natrap sa loob. Ayun, nakita na lang sila ng mga bumbero sa may CR sa 2nd floor, magkayakap. Hanggang ngayon hindi ko pa talaga matanggap na wala na sina lolo at lola. Nung nakaraan lang, masaya pa kaming nagkukwentuhan tungkol sa teleseryeng pinapanood namin. Ngayon, hindi niya na mapapanood yung palabas na yun. Ano po ba kasing nangyari? Ano daw yung dahilan ba't nagkasunog? Electric pan daw na nag-short circuit. Yun ang sabi ng mga nag-imbestiga. Naiwan daw na bukas yung maliit na stand fan dun sa kwarto ng kapitbahay natin. Natabig siguro nung alaga niyang pusa yung patungan ng electric pan, tapos hindi na malaya nung may-ari na tumumba yun sa may kama niya. Lumabas siya para kumain, tapos pagbalik niya, malaki na yung sunog. Paano na tayo niyan, tita? Saan tayo ngayon titira? Wala man lang tayong naisalbang gamit. Nagkausap na kami ng papa mo. May kakilala daw siya sa Tondo na pwede nating lipatan. Maglo-loan na lang ako sa bangko para may pambayad tayo sa upa. Totoo po ba na hindi nasasama sa atin sina tito pagkatapos ng libing? Yun ang sabi niya. May nahanap na raw silang lilipatan ng anak niya eh. Ang hirap ng ganito. Totoo talaga yung sinabi nila na mas maganda na lang na manakawan kaysa masunugan. At least kapag ninakawan tayo, may matitira pa sa atin. Pero itong nangyaring sunog, ni isang damit wala man lang natira para sa atin. Ang balita ko, pupunta dito yung mga taga-munisipyo para magbigay ng ayuda. Kaninang umaga may nagpunta rin dito para mamigay ng donasyong damit. Naabutan mo ba yun? Opo, itong suot kong damit ngayon galing po sa donasyon. Ang chismis nga rin daw po, may ibibigay na tulong si Mayor para sa mga namatayan. Hindi ko lang alam kung gaano katotoo yun. Talaga? Ay, sana nga may ibigay sila. Malaking tulong yun bilang panimula kung sakasakali. Mamimiss ko tong lugar na to kapag lumipat na tayo. Ay naku, ako rin. Dito na ako lumaki eh. Pero ganun talaga ang buhay. Kahit gaano kasaklap ang mga pangyayari, patuloy pa rin umiikot ang mundo. At kailangan nating sumabay doon. Papadudot na wala na nga kami ng tirahan na wala pa sa amin ang pinakamamahal naming lolo't lola. Sa isang open court ibinurol ng ilang araw ang mga labi nila lolo't lola. Doon ay nakasama namin ang mga katulad naming nasunugan din. Ilang linggo kaming nanirahan sa court na yon bago nakahanap sina mama at papa ng malilipatan. Dahil maliit lang ang paupahang nahanap ni papa ay kinailangang bumukod nila Tito Ben at ng anak nito. Lumipat sila sa Santa Mesa kung saan ay isang kaibigan naman ang nag-alok sa kanila ng matitirhan, samantalang sa Tondo naman lumipat ang pamilya namin kasama si Tita Mabel. Mula sa 10 ay naging 6 na lamang ang dating nakasanayan kong malaking pamilya. Ang lahat ng pinaghirapan namin sa mga nagdaang taon ay bigla na lamang nawala. Para bang nag-back to zero kami at kinailangan naming magsimula ulit. Mahirap ang pagbangon na ginawa namin.
Napilitang mag-abroad si Mama dahil hindi na nila kayang pagsabayin ang pag-aaral namin ng kapatid ko sa kolehiyo. Nag-volunteer ako na tumigil muna sa pag-aaral para maghanap sana ng trabaho pero hindi pumayag ang mga magulang ko dahil graduating na ako noon. Iba yung lungkot ang naramdaman ko nung umalis ng Pinas si Mama. Liliman na lamang kami noon sa maliit na inuupahan naming bahay. Ang lahat ay naging busy noon sa kanya-kanya naming buhay sa pundong hindi na kami nakakapag-bonding pa. Dumaan ang mga taon at hindi na katulad ng dati ang Kapaskuhan namin na sobrang saya. Ang lahat ay nagbago na, Papa Dudut. Pero maliban sa akin ay mas nalungkot ang papa ko sa pag-alis ni Mama sa puntong naghanap siya ng iba. Ako mismo ang nakahuli sa ginawa niyang pagtataksil dahil aksidente kong naaktuhan ang pakikiapid na ginawa ni Papa sa mismong kapitbahay namin. Ang tita Mabel ko ang una kong pinagsabihan sa mga nalaman ko. Lisel, alam mo ba kung nasaan ang tatay mo? Magpapatulong sana akong ikabit yung binili kong bumbilya sa kwarto. Napundi na kasi yung ilaw ko dun eh. Nasa labas po yata. Di ko alam. Di ko napansin. Ako na lang po magkakabit. Huwag niyo nang asahan si Papa. Ay oo sige. Total mas matangkad ka naman kaysa sa akin. Teka, nasan nga ba yung tatay mong yun? Kaninang umaga ko pa siya hinahanap pa. Malay ko po. Lagi naman siyang wala sa bahay eh. Hindi na kayo nasanay. Ay, yung lalaking yun talaga, oo. Simula nung nag-abroad ang mama mo, wala nang ibang inatupag kundi ang maglakwat siya. Check niyo po sa kapitbahay. Paniguradong nandun na naman yun. At ano naman ang ginagawa niya doon? Ewan ko po. Nangangabit siguro. Ha? Ano yun? Wala po. Amin na po yung bumbilya para maikabit ko na po yung ilaw nyo. Hindi, linawin mo yung sinasabi mo. Yung nabanggit mo, nangangabit? Anong ibig mong sabihin na nangangabit? Kung ano po yung ibig sabihin ng nangangabit, yun po mismo ang gusto kong sabihin. Sinasabi mo ba sa akin na may kabit ang tatay mo? Kabit, kerida, kalaguyo, mistress, number 2, o kung ano pang ibang tawag sa kanila. Opo, tita. Nahuli ko po si Papa na may kabit. Lisel, sigurado ka ba dito? Malaking paratang yung mga pinagsasasabi mo. Bakit ko po sisiraan ang sarili kong tatay? Sinong anak naman ang gagawa nun? Okay, sige, ganito. Ikwento mo sa akin kung ano yung nalalaman mo. Lahat ng detalye ha. Bakit mo naman nasabing may kabit ang tatay mo? Nakita ko po siya sa ibang lugar na may kasamang babae. Yung kapitbahay natin, si Marisa. Magkasama sila sa labas. Nagde-date. Marisa? Yung asawa ng construction worker na nagtatrabaho sa Bulacan ngayon? Opo, siya nga. Paano mo naman nasabing nagde-date sila? Baka naman aksidente lang sila nagkita sa isang lugar, ganun. Nakita mismo ng mga mata ko kung paano sila maglampungan habang kumakain. Nakaakbay pa nga si Papa sa babae habang nagnanakaw ng halik sa pisngi niya eh. Kung hindi date ang tawag doon, hindi ko na po alam. Diyos me, paano nagagawa to ng tatay ninyo? Nagpapakahirap ang kapatid ko sa ibang bansa. Tapos, itong magaling ninyong ama, nilulustay lang ang pinapadalang pera ng nanay ninyo sa ibang babae. Alam ba ito ng mama ninyo? Hindi pa po niya alam. Hindi ko po alam kung paano ko sasabihin sa kanya yung totoo eh. Ako na lang ang magsasabi sa kanya. Kakausapin ko mamaya ang papa mo at baka maayos pa natin ito. Karapatan po ni Mama na malaman ng totoo. Kahit patigilan niya yung ginagawa niya, nagloko pa rin si Papa. At dapat malaman ni Mama ang ginawa niya. Oo, alam ko. Ayoko lang na magpadalos-dalos tayo sa mga desisyon natin. Ang sama nila. Bakit nila nagagawang magtaksil pareho na silang may asawa? Simula nang nakita ko yung pinagagawa ni Papa, nagbago na yung tingin ko sa kanya. Hindi na siya yung taong hinahangaan ko. Hindi ko lang ma-imagine na kayang lokohin ni Papa si Mama. Sobrang nakaka-disappoint. Ako rin naman, hindi rin ako makapaniwala. Hindi ko inaasahan na magagawa yun ng Papa ninyo. Mamaya pag uwi niya, mag-uusap kami. Aalamin ko kung ano yung totoo. Huwag mo nang problemahin ito, ha? Huwag niyo na lang po munang sabihin sa mga kapatid ko yung nalaman niyo. O sige, huwag ka na mag-alala. Hanggat maaari, huwag na natin itong palakihin pa. Salamat po. O halika na, tulungan mo na ako ikabit yung bumbilya sa kwarto ko. Sige po, kukunin ko lang yung hagdan sa labas.
Noong si Tita Mabel na mismo ang nakasaksi sa kalokohang ginagawa ni Papa ay siya na ang sumugod sa bahay ng kabit nito. Parang eksena sa teleseryeng nangyari noong araw na yon. Kinaladkad ni Tita Mabel ang kabit ni Papa sa kalsada para ipagsigawan sa buong barangay namin ang kataksilang ginawa nila ng bayaw niya. Nagalit din ang asawa ng kinalantarin ni Papa. Muntik na nga niyang mataga si Papa dahil sa galit. Kinabukasan ay nagising na lamang kami na wala na si Papa sa bahay. Kasamang lahat ng gamit nito ay tumakas sila ng babae niya at nagpakalayo-layo. Noong nalaman ni Mama ang nangyari ay parang wala lang sa kanya ang kalokohang ginawa ni Papa. Inaasahan na raw niya yon dahil matagal nang hindi magandang relasyon nilang dalawa. Sa katunayan, isa yon sa mga rason ni Mama kung bakit siya nag-ibang bansa. Gusto niyang takasan si Papa dahil pagod na raw siya sa pambababae nito. Kaya naman pala hindi na bago para kay Mama ang balitang sumama si Papa sa kabit niya dahil matagal na niya itong ginagawa nang hindi namin namamalayan. Papadudot muling nalagasan ang pamilya namin. Ganoon pa man ay nagpatuloy ang pagiging OFW ni Mama para masuportahan ang pag-aaral naming magkakapatid. Sa awa ng Diyos ay nakapagtapos naman kaming lahat. Mabilis din kaming nakahanap ng trabaho. Nakalipat kami sa mas magandang tirahan sa Valenzuela kung saan ay nakabase ang kapatid kong pulis. Doon ay sinubukan naming ibalik ang dating sigla ng pamilya namin. Pero tila ba naging mailap sa amin ang katahimikang pinapangarap ko para sa aking pamilya. Dahil matapos mawala si Papa ay bigla namang hindi na nagparamdam pa sa amin si Mama. Papadudot na laman na lang namin na may iba na rin palang kinakasama si Mama sa ibang bansa. Kaya hindi na ito masyado nagpaparamdam sa amin noon. Ayon sa kanya ay bata pa naman daw siya at may karapatan pa siyang maging masaya. Isa pa ay nagampanan na raw niya ang trabaho niya bilang isang ina sa amin. Napagtapos niya kami gamit ang dugot pawis niya, kaya sapat na raw yon. Isa pa ay alam niya ang kayang-kaya na namin ang mga sarili namin dahil meron na raw kaming kanya-kanyang buhay. Galit na galit noon si Tita Mabel sa ginawang yon ni Mama pero wala na kaming magagawa pa. Dahil ng mga panahon na yon ay hindi na namin alam kung nasaan siya. Baka nga nasa Pilipinas na siya noon kasama ang bago niyang pamilya. Nakakalungkot na ganon ang sinapit ng pamilya na pinakamamahal ko. Aapat na nga lang kami noon ay bumukod pa ang pangalawa kong kapatid matapos itong makipag-live-in sa kanyang nobya. Tanging ako, ang bunso kong kapatid at si Tita Mabel na lamang ang kasama ko noon sa bahay. Naisip ko na kung ayaw na akong samahan ng mga tinuturing kong pamilya, ako na mismo ang maghahanap at bubuo ng sarili kong pamilya. Papadudot binuksan ko ang puso ko para sa mga taong willing akong mahalin. Sinubukan ko makipag-date at bago ko nahanap ang tunay na pag-ibig, ay sari-saring sakit muna ang pinagdaanan ko. Hoy, matutunaw na yung longganisa sa katititig mo dyan. Ang lalim naman yata ng iniisip mo. Wala po to. Wala lang talaga akong ganang kumain ngayon. Pwede po bang mauna na ako? Doon na lang muna ako sa kwarto. Sandali. Dito ka muna. Walang aalis hanggat hindi nagkukwento sa akin. Ramdam ko may problema ka ngayon. Seryoso tita, hindi po big deal tong problema ko ngayon. So meron ngang problema. Ano ba kasi yun? Sabihin mo na, makikinig ako. Ayaw niya na po sa akin eh. Sinong may ayaw sa'yo? Yung boyfriend mo? Siya nga po. Gusto na po niyang makipaghiwalay. Oy, bakit daw? Wala. Hindi niya na ako gusto. May iba na siyang mahal. May babae nang handang sumalo sa kanya kaya gusto niya nang makipag-break sa akin. Eh di hayaan mo. Hindi siya kawalan ano? Kailanman hindi magiging kawalan ng isang taong ayaw na sa'yo. Pero mahal ko po siya eh. Wala na tayong magagawa dyan, Lisel. Kung siya na mismo yung umayaw, masakit tanggapin pero kailangan.
Ano po ba kasing mali sa akin? Bakit lagi na lang akong iniiwan ng mga taong minamahal ko? Walang mali sa'yo. Hindi lang talaga siguro kayo ang para sa isa't isa. Mabuti na yun, 'di ba? Na sinabi niya kagad sa'yo kesa naman pinagsabay niya kayo, mas masakit yun. Ang malas ko talaga sa pag-ibig. Hoy, hindi ka malas ha. Napunta ka lang talaga sa mga maling tao. Kayo po ba? Paano niyo masasabing mali yung taong minamahal niyo? Yan ang tricky pagdating sa pakikipag-date. Hindi natin alam kung tama ba o mali yung taong minamahal natin. Kaya nga natin tinawag na sugal ang pag-ibig dahil dun eh. Kasi hindi naman natin alam kung ano magiging ending sa mga makakarelasyon natin. Yun ang rason kung bakit iwas na iwas din ako sa pag-ibig na yan. Ilang beses na akong natalo eh. Kaya nga hindi na ako ulit sumugal. Oo nga po. Hanggang ngayon wala pa kayong asawa. Bakit po? Choice niyo po ba na hindi mag-asawa? Ganun na nga. Mas pinili kong wag nang mag-asawa. Bakit naman po? Niloko rin po ba kayo? Hindi lang niloko. Ginawa pa akong sponsor nung ex ko. Sponsor? Paanong sponsor? Nung bata-bata pa kasi ako, nagkaroon ako ng boyfriend. Hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral at isa sa mga pangarap niya makapagtapos. Ako naman itong bobita na binulag ng pag-ibig, pinag-aral ko siya. Tapos, ano pong nangyari? Ayun, napagtapos ko naman siya gamit ang sarili kong pawis. Pero nung nakagraduate na siya, nakipaghiwalay siya kagad sa akin. Bakit po? Anong rason niya? Nung nag-aaral pa lang siya, nagkaroon siya ng sikretong relasyon dun sa instructor niya. Habang nagpapakahirap ako sa pag-iipon ng tuition fee niya, hindi ko alam na dalawa na pala kaming girlfriend niya. Nangako daw sila sa isa't isa na kapag nakagraduate yung ex ko, gagawin na nilang legal yung relasyon nila. Yun, sa mismong graduation niya, naghiwalay kami. Grabe, ang kapal ng muka. Ay naku, talagang makapal. Kung pwede nga lang sanang magwala ako nun, nagwala na ako ng sobra sa galit ko. Pero mas pinili kong magpakatao eh. Ayokong ipahiya yung sarili ko kaya umalis na lang ako nang may ipot sa ulo. Wala po kayong ginawa pagkatapos nun? Ano pa bang pwedeng gawin ko sa sitwasyon na yun? Tinanggap ko na lang yung nangyari. Hindi ko naman pwedeng bawiin yung mga nagastos ko sa kanya eh. Kesa maghabol o damdamin yung nangyari, pinilit ko na lang nakalimutan lahat. Simula nun, nahirapan na ako magtiwala sa mga lalaki. Habang tumatanda ako, mas napatunayan ko lang na tama yung naging desisyon ko na wag nang mag-asawa. Tingnan mo yung ginawa ng tatay mo ngayon, nagloko din siya. Tapos ikaw ngayon, kung ano yung mga pinagdaanan ko noon, yun pa rin ang nangyayari ngayon. Wala nang nagbago. Ang hirap talaga kapag sinaktan ka ng taong pinagkakatiwalaan mo. Mahirap talaga, kaya ang advice ko sa'yo, once na sinaktan ka, wag mo na silang pag-aksayahan ng oras. Sige, yan na nga po ang gagawin ko. Salamat sa payo nyo, tita. Walang anuman. Kakainin mo na ba yung longganisa mo o ako nang papapak niyan? Kakainin ko na po. Ang bango natakam ako bigla. Siya, sige. Kumain ka na dyan. Huwag mo nang isipin yung lalaking yon. Noong ko lang nalaman ang dahilan kung bakit tumanda na lamang na dalaga si Tita Mabel. Naubos na pala ang tiwala niya sa mga lalaki. Kaya mas pinili na lamang niyang mapag-isa. Ang kwento pa sa akin ni Tita ay sinubukan daw naman niyang makipag-date noon matapos ang hiwalayan nila ng kanyang ex, pero sobrang lala na talaga ng trust issues niya noon sa puntong nagiging toxic na siya at wala nang lalaking nagtatagal sa kanya. Lagi tuloy siyang iniiwan. O kaya naman ay pinagpapalit kaya tumigil na lamang si Tita Mabel sa pag-i-entertain ng mga lalaki sa buhay niya. Napagod na lang daw siya kaya hindi na siya naghanap pa hanggang sa tumanda na nga siya. Noon din ay tinanggap na lamang niya ang kapalaran niya na forever na siyang mag-isa. Mabuti na lamang at nandun kami ng mga pamangkin niya na kasakasama niya. Kapalit nito ay siya na po ang tumayong magulang namin na magkakapatid simula nung nawalan kami ng magulang. Papadudot maraming advice ang ibinigay sa akin ni Tita Mabel para mahanap ang lalaking nararapat sa akin. Tinuruan niya ako kung paanong huwag ibigay ang 100% ko sa pagmamahal dahil kapag iniwan daw ako ng lalaking iniibig ko ay wala na raw matitira para sa akin.
Ang sabi niya ay mas mahalaga umano na mahalin ko muna ang sarili ko bago ako magmahal ng ibang tao para sa ganon ay malaman ko kung anong klaseng pagmamahal ang deserve ko. Sinunod ko po ang mga payo niya sa akin. Ilang beses man akong naging sawi sa pag-ibig ay sinikap kong bumangon at magpatuloy sa buhay. Hanggang sa dumating na nga po ang hinahanap kong totoong pag-ibig noong pumasok sa buhay ko ang katrabaho kong si Darren. Lizzie, di ka pa kakain? Lazy ka dyan. Lizelle ang pangalan ko, hindi Lizzie. Mas cute yung Lizzie eh. Yun kasi pangalan ng aso ko nung bata pa ako. Kaya mas gusto kong tawagin kitang Lizzie. Ginawa ba naman akong aso? Siraulo ka talaga. At least parehong cute, di ba? Ano na naman bang ginagawa mo rito? Mamaya pagalitan ka na naman. Alam mo namang bawal kayo rito sa office. Mga admin lang ang pwede dito. Wala namang tao eh, tsaka lunch break na. Mas gusto ko rito kumain kasi malamig, may aircon. Di ka pa ba kakain? Mamaya na, may tinatapos pa ako. Ano ba yan? Yung sales last month. Kailangan ko nang ipasa to sa accountant natin. Bayaran na naman kasi ng tax. Ah, okay. Antayin na lang kitang matapos dyan para sabay tayong kumain. Wag na, kumain ka na. Di ako magla-lunch. Akala ko ba mamaya ka kakain? Ngayon di ka na magla-lunch. Ano ba talaga? Di ko alam eh. Bahala na. Bakit naman? Diet ka? Ang payat-payat mo na nga, nagda-diet ka pa. Baliw, hindi. May biskwit naman ako rito, yun na lang ang kakainin ko mamaya. Alam mo, itigil mo na muna kasi yan. Pwede namang ituloy yan pagkatapos ng lunch break eh. Hindi maganda yung nagpapalipas ka ng gutom. Akala mo naman ikaw magmamana ng kumpanyang to. Hindi naman kasi ikaw ang mapapagalitan kapag hindi ko to natapos eh. Mas importante pa rin na kumain ka ng tama sa oras. Kaya nga tayo nagkaroon ng lunch break eh, para may pahinga tayong mga empleyado. Nangangayayat ka na nga oh, di ka na naawa sa sarili mo. Ang lala mo naman magsalita, nangangayaya talaga yung pinili mong term. Hindi ba pwedeng sumeksi na lang para masarap pakinggan? Di ka naman sexy eh, ikaw lang yung payat na may taba sa tiyan. Ikaw papansin ka talaga eh, no? Kahit kailan ang lakas mo talagang manira ng mood. Ah, aray! Sakit na. Bakit ka naman namamato ng lapis? Kapag tinamaan yung mata ko, hindi ko na makikita ang ganda mo, bahala ka. Ewan ko sa'yo. Doon ka na nga. Doon ka sa labas kumain, wag dito. To naman, galit na galit agad. Alam mo namang nagbibiro lang ako. Siyempre sexy ka. Kaya nga ako nagkakrush sa'yo eh. Tigilan mo ako, Darren ha. Busy ako. Huwag mo akong abalahin dito. Dalian mo nang tapusin yan. Gutom na ako. Sino ba kasing nagsabing antayin mo ko? Kumain ka na dyan. Ayoko. Alangan namang kumain ako dito mag-isa habang kumakalamsik mura mo dyan. Hindi naman ako gutom. Kumain ka na. Sabayin mo na ako. Kumain ka na. Malapit nang matapos yung lunch break ko, bahala ka dyan. Di kasalanan mo kung di ako makakain. Ako pa talaga sinisi. Kumain ka na kasi dyan. Huwag mo na akong alalahanin dito. Di ako kakain hanggat hindi ka kumakain. Alo, parang bata. Sige na nga, sasaluhan na kita. Ayan, dapat ganyan. Sandali, hanapin ko yung biskwit ko. Alam ko may tinapay pa ako dito eh. Wag na, hatian na lang kita rito sa baon ko. Marami naman to eh. Ayoko, nakakahiya. Bibili na lang ako sa karinderya dun sa labas. Sabing wag na eh. Madami to oh. Tingnan mo. Hala, oo nga. Ang dami naman yan. Ganito ba talaga karaming kinakain mo araw-araw? Pang-5 tao na to ah. Dinamihan ko talaga ngayon baon ko. Kasi matagal ko nang napapansin na lagi ka na lang nagpapaiwan dito sa office kapag lunch break. Naisip ko na kung masyado kang busy, hatian na lang kita sa dala ko para kahit papaano makakain ka pa rin. Grabe. Sobra-sobra naman yung concern mo sa akin. Napansin mo pa talaga yun? Oo. Ikaw lang yung tanging tao dito na mabait sa akin eh. Kaya mabait din ako sa'yo. Mabait ka dyan. Lagi mo nga akong inaasar. Paano naging mabait yon? Ganun ako makipag-banding eh. Tsaka gustong gusto mo naman na inaasar kita. Well, minsan nakakawala naman talaga ng stress tuwing nagpupunta ka rito sa office. Kahit papaano nare-refresh yung araw ko. Lalo na kapag masyado nang mabigat yung trabahong ginagawa ko. Talaga?
So may silbi rin pala ang pangungulit ko sa'yo. Oo, kahit minsan nababatukan kita't nababato dahil sa kakulitan mo. Nakakatuwa naman na kahit paano naging maganda ang epekto sa'yo. Hayaan mo, sa mga susunod na araw, mas kukulitin pa kita. Hoy! Siraulo ka talaga! Sa opisina ng isang factory ng mga cardboard ako nagtatrabaho, Papa Dudut. Baguhan lang noon si Darren bilang isang factory worker nung una ko siyang nakilala. Katulad ko ay sa Valenzuela rin siya nakatira. Kulokoy si Darren at isa ko sa lagi niyang inaasar noon. Kahit bawal ay tambay siya sa opisina namin para lamang magpa-aircon. Lagi nga siyang napapagalitan noon pero siya pa rin ay punta ng punta sa office namin para kulitin ako. Mula sa 5 magkakapatid si Darren, siyang middle child at ang katangi-tanging anak na walang masyadong ambag sa kanilang pamilya. Ganun pa man ay hindi napangihinaan ng loob si Darren kahit na siya lang ang hindi profesional sa kanilang pamilya. Madali akong napaibig ni Darren dahil sa pagiging masiyahin niyang tao. Siya na rin kasi ang tanging pinagkukunan ko ng lakas tuwing nakakaramdam ako ng kalungkutan. Daig pa niya ang sarili kong pamilya na laging handang sumuporta sa akin sa bawat desisyon ko sa buhay. Noong sinagot ko siya ay naging low-key lang ang relasyon namin. Naisip ko na gawing pribado na lamang ang buhay ko ng panahon na yon dahil napansin ko na tuwing pinapangalandakan ko sa buong mundo, ang mga nakakarelasyon ko ay lagi itong minamalas at hindi nagtatagal. Sa pagkakataong yon, sa ilang tao ko lang ipinakilala si Darren. At una ko siyang ipinakilala sa taong pinagkakatiwalaan ko. Walang iba kundi si Tita Mabel. Papa Dudut, simula nung naging kami ni Darren ay itinuring ko na siyang parte ng aking pamilya. Siya ang pumuno ng mga kakulangan ng mga kamag-anak ko na iniwan ako katulad na lamang ng pagkalinga mula sa mga magulang. Pag-aalaga na dati ginagawa ng namayapa kong lolo't lola. Siya rin ang nagbo-boost ng confidence ko na dating gawain ng mga kapatid ko. Unti-unti ay nakahanap ako ng sarili kong tahanan at si Darren yon. Sa pagkakataong yon ay sinigurado kong wala nang makasisira pa sa pamilyang binuo ko. Nung ipinakilala ko si Darren sa kapatid ko at kay tita ay malugod naman siyang tinanggap ng mga ito. Sa pagdating niya sa buhay namin ay tila ba muling nagkaroon ng kulay ang munting tahanan namin. Nagkaroon ng tropa ang bunso kong kapatid at nagkaroon naman ng bagong katsikahan ng tita ko sa pamamagitan ni Darren. Naging feel at home siya sa bahay sa puntong halos doon na nga siya tumira noon. Sa mga sumunod na taon, tuwing may mga importanteng kaganapan sa buhay namin ay laging nandun si Darren. Kasama namin siya noong first time kong magdiwang ng Pasko. Naiilan lang kami. Ganun pa man ay hindi lungkot ang naramdaman ko dahil kokonti lang kami kundi iba yung saya ang yumakap sa puso ko ng time na yon. Dahil kasama kong mag-celebrate ng Pasko at bagong taon ang taong minamahal ko. Papa Dudut, patuloy na lumaki ang pamilya namin lalo na nung nagkaroon na rin ng girlfriend ng bunso kong kapatid. Maliban sa kanya ay pumapag-ibig na rin si Tita Mabel dahil for the first time sa buong buhay ko, nakita ko siyang nakipag-date muli matapos ang napakahabang panahon. Lisel? Lisel? Po, tita? Tulungan mo nga ako rito. Pakisipir naman itong likod ng damit ko. Hindi ko abot eh. Sige po. Saan po ang punta nyo? Ba't kayo nakabihis? Kakain ako sa labas. Nang mag-isa? Ay hindi, may kasama ako. Paparating na yun maya-maya lang. Sino naman? Huwag niyong sabihing makikipag-date kayo. Lalaki ba yung kasama niyo? Oo, lalaki pero kaibigan ko lang yon.
Kaibigan lang ba talaga? Oo nga! Ikaw talaga kung ano-anong iniisip mo. Hindi pang kaibigan lang yung mga ngiti nyo. Kinikilig kayo eh. Okay, sige. Nanliligaw siya. Pero hindi ko pa siya sinasagot, ha? Oh my gosh, talaga? May nanliligaw sa inyo ngayon, tita? Sino? Kilala ko ba? Edison ang pangalan niya. Hindi mo siya kilala. Paano naman kayo nagkakilala? Sa kayo nagkita? Matagal ka na ba niyang nililigawan? Sandali. Ang dami mo namang tanong. Isa-isa lang. Nagkakilala kami sa pinagtatrabahuhan ko. Naging customer namin siya isang beses hanggang sa naging suki na namin. Tapos, paano siya nanligaw? Dali tita, sabihin mo na sa akin. Kinikilig ako. Ay, nakakalokang bata ito. Sa aming matatanda ka pa talaga kinilig, ha? Siyempre, kayo ang nagpapatunay na age is just a number. Wala sa edad yan, kundi sa pusong tumitibok mismo. So ano po, paano siya nag-confess sa'yo? Ay, ang totoo niyan, matagal na siya nagpapapansin sa akin. Hindi ko lang siya binibigyan ng atensyon kasi nga, di ba? Katulad nga ng sinabi ko sa'yo, hindi na ako umaasa magkakaroon ng pag-ibig sa buhay ko. Tapos na ako sa mga bagay na yan eh. Opo, nabanggit niyo nga po sa akin yan noon. Eh bakit naman nagbagong isip niyo? Eh makulit siya. Masyadong porsigido. Hindi siya nagpatalo kahit na ilang beses ko na siyang sinabihan na wala akong interes na magkaroon ng karelasyon sa edad kong ito. Eh yun, tapos, ewan ko ba, alam mo yung nasanay ka na lang sa taong yun? Yun bang hindi mo inaasahan na naging parte na pala siya sa bawat araw mo kahit na hindi mo naman yun hiniling? Basta, nasanay na lang ako sa kanya. Ang hirap i-explain eh. Gets ko po kayo. Ang tawag po sa nangyaring yan, na-fall na kayo sa kanya. Nung una, wala kayong interes, 'di ba? Tapos kalaunan, nung nakilala niyo na siya ng lubusan, naging open na kayo sa kanya. Tapos unti-unti ring tinanggap ng puso niyo yung taong yon. Ganun po talaga sa pag-ibig eh. Tiyagaan lang. At itong Edison na to, mukhang matyaga nga siyang tao. Kasi hindi niya kayo tinigilan hanggang sa napa-oo niya kayo. Ganun na nga siguro ang nangyari. Halos ganyan din yung nangyari sa amin ni Darren eh. Para siyang langaw no na hindi ko mabugaw-bugaw. Tapos ayun, na-develop na lang din yung feelings ko sa kanya katagalan. Pero alam mo, kinakabahan ako sa date na ito sa totoo lang. Bakit naman po kayo kinakabahan? Eh kasi matagal na nung huli akong nakipag-date. Ngayon na lang ulit. Hindi ko na alam kung ano yung dapat gawin. Wala naman kayong kailangang ipakitang kakaiba sa date nyo eh. Nagustuhan niya kayo kung ano yung totoong kayo. Kaya yun lang ang ipakita mo sa kanya kapag magkasama na kayo. Ganun lang kasimple. Talaga ba? Opo. Be yourself, ika nga nila. Sige, tatandaan ko yan. Ayan, nag-text na siya. Nasa labas na raw siya. Ay, ayan! Good luck po sa date nyo. Enjoy kayo. Mauna na ako ha. Mag-iingat po kayo, tita. Salamat. Ako na siguro ang pinakamasayang tao sa mundo noong nalaman kong sa wakas ay muling binuksan ni Tita Mabel ang puso niya para sa ibang tao. Deserve niyang makatanggap ng pagmamahal dahil napakabait niyang tao. Siya ang natatanging kamag-anak ko na nanatili sa tabi ko noong tinalikuran ako ng mga taong pinagkakatiwalaan ko. Siya ang laging nandun tuwing gusto ko nang sumuko. Si Tita Mabel ang laging nagpapalakas ng loob ko noong hindi ko pa nakilala si Darren. Papadudot mas matanda si Edison ng 3 taon kesa kay Tita. 47 lang noon si Tita samantalang 50 naman si Edison. May sarili itong paupahan sa Valenzuela din. Mabait naman po si Edison noong ipinakilala siya sa akin ni Tita Mabel. In fairness, hindi siya mukhang 50 years old dahil matikas pa rin ang pangangatawan nito. Sa katunayan sa edad niya ay nakakabilib na isa siyang biker kaya naman hindi na nakapagtataka na maganda pa rin ang pangangatawan nito. Sa kabilang banda ay hindi rin naman po nagpatalo si Tita Mabel pagdating sa kagandahan. Nasa dugo na kasi namin ang pagkakaroon ng itsura na mas bata kesa sa edad namin. Akalain lang ng lahat na 30s pa lang si Tita noon kahit na malapit na siyang mag-50.
Sa totoo lang ay bagay silang dalawa at natutuwa ang puso ko na lahat kami sa bahay ay meron ng kanya-kanyang kapareha sa buhay. Ang problema nga lang noon, Papa Dudut, ay hindi ko na makikita kung papaano ang magiging love story nila ni Tita Mabel at Edison dahil noong mga panahong yon ay naghahanda na po ako para sa paglipad ko papunta ng Australia matapos akong makuha sa inaplayan kong trabaho doon bilang OFW. O tita, aga nyo nagising ngayon ah. Ay nako, actually wala pa akong tulog. Ha? Bakit naman? Ewan ko ba? Hindi ako dinalaw ng antok kagabi eh. Paano kayo makakatulog niyan nagkakape na kayo? Mas lalo kayong hindi aantokin yan. Mabuti Sabado ngayon, day off ninyo. Nakatatlong kape na nga ako buong magdamag. Ibig niyong sabihin, kagabi pa kayo nandito sa kusina? Oo, ganun na nga. Hindi pa naman kayo mahilig sa kape. Bakit po? May problema po ba? Ay, hindi ko alam. Madami lang siguro akong iniisip. Tulad naman po ng ano? Tungkol ba to kay Edison? May problema ba kayong dalawa? Hindi, wala naman kaming problema ni Edison. Uy, ano po? Eto. Ano po yan? Yan yung ginagamit sa pregnancy test ah. Tita, buntis po ba kayo? Di ko alam. Hindi ko pa na-check yung resulta. Natatakot akong tingnan eh. Bakit naman po? Ayaw niyo po bang mabuntis? Hindi naman sa ganon. Basta, ang totoo niyan, pangalawang test ko na ito eh. Nag-test na ako nung nakaraan pero gusto ko lang ulit i-confirm kung may laman ba talaga itong tiyan ko ngayon. Ano pong resulta nung nauna? Positive. Pero ayaw ko maniwala kasi parang imposible na ako magkaanak eh. Pwede naman kasing magbigay ng false positive itong mga pregnancy test na to. Kaya yun ang pinaniwalaan ko. Baka nagkamali lang yung resulta. Pero nung nagtagal, nakaramdam na ako ng mga sintomas ng pagbubuntis eh. Oh my gosh! So buntis nga kayo? Itong PT na ito sa harap natin ang magkukumpirma niyan. Kung positive ulit yan, ibig sabihin buntis nga talaga ako. Gusto niyo po ako na lang mag-check? Ay sige nga, ikaw na lang para matapos na ito. Sige po. Oh my gosh! Tita! Ano? Positive ba? Congratulations po! Confirmed! Buntis nga po kayo! Ay. O bakit po ganyan ang reaksyon niyo? Ayaw niyo po ba sa bata? Hindi naman. Hindi ko lang inaasahan na sa edad kong ito ay mabubuntis pa pala ako. Hindi, meron po talagang ganyan. May mga napapanood ako sa balita na nagkakaanak pa kahit nasa 40s na, lalo na kapag hindi pa nagme-menopause yung babae. Although mahirap nang magbuntis dahil hindi na masyadong nagpo-produce ng egg cells, pero may chance pa rin. May nabasa akong article tungkol dyan. Natatakot lang ako sa pwedeng maging risk ng pagbubuntis ko. Matanda na ako eh. Paano kung hindi ko kayaning magbuntis? Marami pong nagbubuntis na kaedad nyo at successful naman po yung pagbubuntis nila. Huwag po kayong mag-alala, kakayanin nyo po to. Ay nako, sana nga. Huwag na kayong malungkot dyan. Blessing po yan. Alam na po ba to ni Edison? Hindi pa. Ayoko munang sabihin sa kanya hanggat hindi ko pa nakukumpirma. Ngayong kumpirmado na, sabihin nyo na po sa kanya. Sure ako matutuwa yun. Di ba sabi nyo simula nung nabiyudo siya, hindi niya na nakakasama yung mga anak niya? Sa tingin mo, matutuwa siya kapag nalaman niya ito? Oo naman po. Bunga yan ang pagmamahalan nyo, kaya alam kong matutuwa yun. Kaso baka hindi ko na maabutan yung baby nyo. Bakit naman? Aalis na po ako 2 months from now eh. Oo, saan ka pupunta? Natanggap po ako sa inaplayan kong trabaho sa Australia. Talaga? Opo, visa na lang po yung kulang ko. Bakit naman ngayon ko lang nalaman ito? Hindi mo man lang ako sinabihan? Sinikreto po talaga namin ni Darin to, hanggat hindi pa namin nalalakad yung mga papeles. Pero ngayong okay na ang lahat, pwede na naming sabihin ang totoo. Ikaw pala dapat ang i-congratulate ko eh. Pero paano yan? Iiwan mo na kami? Kailangan po eh. Ito na lang talaga ang paraan na naisip ko para maayos natin tong buhay natin ngayon. Sa bagay,
Maganda yan para rin makapag-ipon kayo sa future ninyo ni Darren. Yun nga po ang plano, tita. Papa Dudut, matagal ko na talagang pinaplanong mag-abroad dahil kung mananatili ako sa Pilipinas ay matatagalan bago ko makamit ang pangarap ko sa buhay. Halos 1 taon din akong naghanap ng trabaho sa ibang bansa. Na-scam na rin ako ng 1 beses dahil doon at kami ni Darren lang ang nakakaalam ng nangyari. Nang nakuha ako sa Australia ay sobrang saya ko dahil sa wakas ay magkakaroon ako ng chance na baguhin ang buhay namin. Papadudot, noong taon na yon ay napakaraming nangyari sa buhay ko. Agad na nagpakasal si Tita Mabel at Edison noong nalaman nilang buntis ito. Nagkaroon sila ng civil wedding kasama ang mga malalapit na tao sa buhay nila. Pagkatapos noon ay nagkaroon din kami ng advance celebration ni Darren para sa 3rd anniversary namin dahil hindi na ako aabot sa mismong anniversary date naming dalawa. Hindi ko malilimutan ang taon na yon dahil yun lang yung araw na lubos-lubos ang pagkagala ko sa mga magagandang blessing na dumating sa buhay namin. Para akong nanumbalik noon sa pagkabata ko kung saan ay kumpleto pa ang pamilya namin. Ang sayang nararamdaman ko noong bata pa lamang ako ay katulad ng sayang nararamdaman ko noong time na yon. Mabilis na dumaan ang mga buwan. Dumating na ang araw ng pag-alis ko. Mabigat pala sa dibdib na iwan ang natatanging pamilya ko sa Pinas. Pero sa parehong pagkakataon ay excited ako sa maaring buhay na danasin ko sa Australia. Nangako ako sa sarili ko na pagbalik ko sa Pinas ay aangat na ang estado namin at hindi na katulad noon na namomroblema pa kami sa mga gastusin namin sa bahay. Umalis man ako ay may pumalit naman kaagad sa akin at yon ay si Isha, ang anak ni Tita Mabel at Tito Edison. Nakakatuwa dahil yon ang patunay na hindi pa huli ang lahat. Late mang nagkaasawa at nagkaanak si Tita, ang mahalaga ay naranasan pa rin niya ang mga bagay na yon. Sa wakas ay may matatawag na rin siyang sarili niyang pamilya. Nung panahong yon ay kina Tito Edison na nakatira si Tita Mabel samantalang naiwan naman ang bunso kong kapatid kasama ang girlfriend nito sa dati naming bahay. Papadudot, matagumpay na naipanganak ni Tita Mabel si Isha. Pero dahil sa edad ni Tita ay nagkaroon ng komplikasyon ng bata. Ipinanganak si Isha na mayroong Down syndrome. Nakakalungkot man ang nangyari pero isa pa rin yung blessing. Kaya naman labis-labis na pagmamahal ang ibinibigay namin kay Isha. Special child siya kaya dapat ay special din ang buhay na ipaparanas namin sa kanya. Bilang pinsan ay ine-spoil ko si Isha. Lahat ng gamit niya ay nagmula pa sa Australia mula sa mga damit, laruan at gamit na pang baby. Halos every year ako noon kung magpadala ng package sa mga kamag-anak ko sa Pilipinas. Magastos pero worth it naman yon dahil alam kong napapasaya ko ang pinsan ko, pati na rin si Tita na malaki ang naging tulong sa buhay ko. Sa loob ng ilang taon, ako ang naging katulong ni Tita sa pagpapalaki sa kanyang anak na si Isha. Ay, ito, maganda. Bagay kay Isha. Marami raw po talagang damit na isinuksok dyan si Lizelle sa package na ipinadala niya. Masyado marami tong pinadala niyang damit. Mabilis lang naman lumaki ang bata eh. Hindi na magagamit ito ni Isha pagkatapos ng ilang taon, sayang naman. Hayaan niyo na po. Alam niyo namang enjoy na enjoy si Lizelle sa pagbili ng mga gamit para kay Isha. Ito, chocolate. Nakapangalan sa'yo, Ayun! Yan yung inihintay ko. Tsaka may sapatos din daw siyang ipinadala eh. Ay sandali, isa-isahin natin. Masyadong malaki tong balikbayan box na ipinadala ni Lizelle eh. Baka nasa ilalim pa yung sapatos na sinasabi mo. Yan daw po pala mga box ng delata. Check nyo daw yung loob. Kasi may mga sinuksok din daw dyan si Lizelle para magkasya lahat ng gamit. Talaga? Sandali, abot mo nga yung box ng corn beef dyan sa likod mo. Heto po. Salamat.
Ay, oo nga, oh. May mga medyas siyang isinuksok dito. Nakakatuwa naman ito. Tip daw yan ng mga kasamaan niyang Pinoy dun sa Australia. Siyempre, mahal ang magpadala ng package. Kaya bawat sulok, pinuno talaga niya ng pwedeng ipadala. Ay, teka. Oh, si Lizelle, tumatawag. Hello, Lizelle! Oh, nandito na yung box mo. Binuksan na namin. Opo, nag-message nga po sa akin si Darren. Oh, eto, kita mo ba? Ang dami! Opo, kita ko. Ay, yan palang mga box ng pagkain dyan. Marami ring nakasiksik dyan. Oo, sinabi nga sa akin ni Darren. Heto nga oh, nakita ko yung mga medyas na isiningit mo. Andito pala si Darren. Lizelle, anong oras na dyan? 7:00 na ng gabi rito. Talaga? 5:00 pa lang dito eh. Oo, ahead talaga kami ng 2 oras. Nakita mo ba yung sapatos mo? Hindi pa. Iniisa-isa pa lang namin yung mga padala mo. Nasa ilalim yata yun. Nasaan pala si Isha? Gusto ko siya makita. Ay, tulog na siya eh. Katatapos lang magwala. Ay, sayang naman, hindi ko makakausap. Bakit na naman siya nagwala? Ay, naku, hindi ko alam. Nito mga nakaraan, lagi na lang siya nagtatantrum. Hindi naman namin alam kung anong gusto niya kasi hirap pa naman siya makapagsalita. Habaan niyo na lang po yung pasensya niyo sa bata. Ay, mabuti nga't dumating itong si Darren eh. Si Darren lang talagang nakakapagpatahan sa kanya. Mas gusto pa nga niya si Darren kaysa sa aming magulang niya eh. Ako pa. Matagal na ako nagpa-practice na maging daddy. Hoy, daddy ka dyan. Gusto na raw maging daddy ng boyfriend mo. Oh, pagbigyan mo na kaya. Wala ka pa bang planong umuwi muna dito? Mahirap ang umuwi ngayon, tita eh. Marami pa akong binabayaran. Tsaka 3 taon pa lang naman ako dito. Kaya ikaw, Darren, tiis-tiis ka na lang muna ha. Makakauwi rin ako sa tamang panahon. Alam ko naman. Basta lagi kang mag-ingat dyan. Kahit mas matangos sa mga ilong ng mga lalaki dyan. Wag na wag mo akong ipagpapalit ha. Oo naman. Di hamak naman na mas gwapo ang mga Pinoy. Kahit maliliit, at least cute. Oh, eto na yung sapatos mo. Oh, nakita ko na. Yun oh. Salamat po, tita. Ganda. Ayos ba? Oo, astig neto. Salamat dito ah. Walang anuman. I love you. Love you too. Papa Dudut, bahay ang una kong naipundar simula noong nagtrabaho ako sa Australia. Inunti-unti ko ang pagpapatayo nito at si Darren ang nag-asikaso ng lahat ng yon sa Pilipinas. Siya ang nagbantay at nakipag-usap sa architect at engineer na namamahala sa ipinatayo kong bahay. Sa katunayan ay may input pa si Darren sa disenyo ng bahay dahil yon ang magiging tahanan namin para sa pamilya na aming bubuin. Nung nakapagpatayo ako ng bahay ay doon na tumira si Darren. Lumipat din doon ang bunso kong kapatid kasama ang girlfriend nito mula sa dating bahay na inuupahan namin. Pagkatapos ng bahay, negosyo naman ang sumunod na ipupundar ko. Laundry shop ang naisip naming negosyo dahil malaki ang kita noon. Nung nagsettle down na ang lahat at nagkaroon na ako ng sapat na ipon, ay saka ako nag-decide na umuwi na ng Pilipinas kasama ang isang magandang balita. Ito ay ang plano naming pagpapakasal ni Darren. 10 taon na kaming magkasintahan ni Darren noon, kaya nararapat lang din na magpakasal na kaming dalawa para makabuo kami ng sarili naming pamilya. Pagka-uwi ko ay nagkaroon kami ng house blessing sa ipinatayo kong bahay. Doon namin ibinalita sa lahat ang engagement namin ni Darren. Pero ilang linggo lang ang lumipas ay isang sekreto ang aksidente kong nadiskubre mula sa taong mapapangasawa ko. Papadudot na hack ang Facebook account ko kaya kinailangan kong gumawa ng panibagong account. Nakigamit ako ng Facebook ni Darren para i-message ang mga kakilala ko na i-unfriend na ang dati kong account. Dahil baka magamit pa yon sa panluloko. Nung i-message ko na sana si Tita Mabel ay nagulat ako sa chat history nilang dalawa ni Darren. Ano ba kasi yun, Lizelle? Anong ginagawa natin dito sa bahay nila Tita Mabel? Huwag ka nang maraming tanong, sumunod ka na lang.
Tita Mabel? Tita Mabel, nandiyan ka ba? Buksan mo to! Huminahon ka naman, Lizelle. Gabi na. Tita, buksan mo to! Ba't ka ba galit na galit? Buksan mo tong pinto! Oh, Lizelle, bakit? Anong ginagawa niyo rito ni Darren? May pag-uusapan tayong tatlo. Anong pag-uusapan natin? Sige, pumasok kayo. Ewan ko dito kay Lizelle, tita. Bigla na lang nagalit nang walang dahilan. Nasaan si Tito Edison? Wala siya. May pinuntahan siyang kaibigan. Mamaya pa yun uuwi. Ano bang meron, Lizelle? Darren, akin na yung phone mo. Bakit? Sabing akin na yung phone mo! Heto na, kukunin na. Galit naman eh. Oh, ayan. Buksan mo! Ilagay mo yung pin! Oh, ayaw mo ba talagang ipaliwanag kung ano tong ginagawa mo? Maghintay kayo! May nabasa lang naman akong katotohanan. Gusto ko tong kumpirmahin sa harap nyo mismo. Ano ba kasi yun? Heto, makinig kayong mabuti ha. Babasahin ko tong nabasa ko sa Facebook chat ninyong dalawa. O etong sabi ni tita. Darren, sa tingin ko, buntis ako. Ilang araw na akong hindi dinadatnan, tapos ilang beses na rin akong nagsusuka. Lizelle! Sandali! Hindi pa ako tapos sa binabasa ko. Makinig muna kayo, mahaba to eh. Ang reply ni Darren, bumili ka ng pregnancy kit. Mag-test ka para malaman natin kung buntis ka. After ng ilang araw, nag-chat uli si Tita Mabel. Buntis ako. Lizelle, tama na yan. Bakit? Wala pa tayo sa climax. Ayaw mong malaman kung anong reply mo sa chat ni Tita? Ito yung reply mo oh. Ipalaglag mo na yung bata. Yan ang sabi mo sa kanya. Pero itong si Tita naman, natakot daw magkasala sa Diyos, ayaw magpalaglag. So ang naging plano nyo, naghanap kayo ng desperadong lalaki na magpapakasal kay Tita para palabasin na nabuntis siya ng asawa niya. Ano? May namiss ba akong detalye? Lizelle, magpapaliwanag ako. Hindi namin ginusto yung nangyari. Sa totoo nga! Tinikman mo si Tita, nabuntis siya, nagpakasal siya sa iba at pinalabas niyo sa lahat na si Edison ang tatay ni Isha. Yung pinsan ko na minahal ko ng sobra-sobra. Anak mo, Darren. Tama? Hindi naman namin sinasadya na... Hindi sinasadya! Tita! Boyfriend ko yung pinatulan mo! Ikaw tong maraming trust issues sa mga lalaki, pero ikaw din naman pala ang magiging rason kung bakit nagkakaroon ng trust issue ang kapwa mo babae. Lizelle, uminahon ka lang. Matagal na yung nangyari. So what? Ano ngayon kung matagal na? So kapag late kong nalaman yung totoo, bawal na ako magalit? Ang hayop niyong dalawa? Walang hiya kayo! Sorry, isang beses... 10 beses, kahit inaraw-araw niyo pa, ang ending, trinaydor niyo akong dalawa. Bantay sa lakay ka rin eh. Ang kapal, sobrang kapal na mga mukha niyo. Nandito pa ako sa Pinas nun ha. Nakakasama niyo pa ako nung ginawa niyo yung kahalayan niyo. Ano pa kaya nung nasa Australia na ako? Siguro inaraw-araw niyo na ano? Kaya huwag mo masabi-sabi sa akin na 1 beses lang yung nangyari dahil hindi yun ka panipaniwala. Maniwala ka. 1 beses lang talaga yun. Wala akong pakialam. Ikaw ang laki ng tiwala ko sa'yo, Darren. Nag-abroad ako para buuin yung buhay nating dalawa. Ang kapal na mukha mong demonyo ka. Sobrang kapal na mukha mo. Lizelle, ako nang humihingi ng tawad sa'yo. Sana patawarin mo kami sa nagawa namin. Mali yun, sobrang mali. Pareho naming pinagsisisihan yung nagawa namin. Patawarin mo na kami alang-alang kay Isha. Isa ka pa, tita! Gagamitin mo pa talaga yung bata para maghugas kamay? Hindi ko kayo patatawarin hanggang mamatay ako. Walang magkakapatawaran sa ating tatlo. Ikaw, Darren. Bibigyan kita hanggang ngayong gabi lang para alisin lahat ng gamit mo sa bahay ko. Ikaw naman, tita. Huwag mo nang ipapakita yung pagmumukha mo sa akin. Dahil sa susunod na makita ko ulit yung mukha mo, hindi mo magugustuhan ang gagawin ko sa'yo. Huwag mo akong subukan. Haliparot kang matanda ka.
Bigyan niyo ng kapatid si Asia kung gusto rin niya! Lisel naman! Sandali lang, Lisel! Pagkatapos ng gabing yon ay hindi ko na kailan pa kinausap si Tita Mabel. Hindi ko siya magawang harapin dahil sa nagngingit-ngit na galit ko. Pati si Darren ay hindi ko na binigyan ng pagkakataon na kausapin ako ulit. Tuluyan ko na silang binura sa buhay ko. Sobrang sakit lang para sa akin na ang pamilyang itinuring ko ng napakahabang panahon ay may kakayahan palang pagtaksilan ako. Sa pangalawang pagkakataon ay muling nasira ang pamilyang pinakaiingatan ko. Sa sobrang sakit ng nangyari ay bumalik ako sa Australia para makalimot. Ang bahay na ipinatayo ko sa Pilipinas ay inilipat ko sa pangalan ng kapatid ko dahil wala na akong planong balikan pa yon. Naisip ng bunso kong kapatid na gawin na lamang yon paupahan. Papadudot kung ako ang tatanungin ninyo ay hindi pa ako handang magpatawad sa ngayon. Masyado pang sariwa para sa akin ang nangyaring panluloko na ginawa ng tita ko at ng sariling ex-boyfriend ko. Minsan tuwing tinatanong ako ng kung nasaan ang pamilya ko, lagi kong sinasabi na wala na akong pamilya, na mag-isa na lamang ako. Totoo nga na blood is thicker than water dahil mas masakit kapag sarili mong kadugo ang trumaydor sa'yo. Sa ngayon ay nilalakad ko na ang citizenship ko sa Australia. Dito na po ako bubuo ng sarili kong pamilya. Hindi na po maganda ang mga ala-ala ko sa sarili nating bayan. Papadudot, dito na po nagtatapos ang kwento ko sa inyo at pasensya na po kayo kung kinuha ko itong pagkakataon para maglabas ng sama ng loob. Regards po sa lahat ng bumubuo ng Barangay Love Stories at ng Barangay LS. Mabuhay po kayo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Lisel. Isang kasinungalingan lang ang tanging kailangan para masira ang buong pagtitiwala ng isang tao. Kaya naman mga kabarangay, lagi tayong maging tapat sa mga taong minamahal natin. Huwag na huwag mong pagtataksila ng mga kakampi mo sa buhay dahil kapag niloko mo ang isang mabuting tao, daig mo pa ang nagtapo ng diamante at namulot ng bato. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.